Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 56 minutos na nakalikad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Arizona to Drisrio FM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the number 1 and most trusted radio network kinakandrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Marso 13, tuiga 2025. Sa aton sining vote countdown. 60 dias na lang o kung duha ka bulan na lang kag 2025 national, local and barm elections na. Sa gihapon ini mo lang ang Kurman Bombo Chama Blanco Hover sa mga nagapaw na dalaguan karon nga mga balita. Iloilo City Councilor Romel Duron ginklaro nga wala ini ginapinan si former President Duterte api sa nagasimpatiya sa iya kahimtangan nanumdom or nanumduman ini kun tani nga pasakaan sang kaso nga nay presidente sa Pilipinas na may tuhoy sa jurisdiction sini pa sa pagtiner sa pungsod. Committee hearing sang Committee on Engineering may kantanan sa pagvito ni Mayor Jerry Treñas sa ordinansang nagahatag sang road closure sa mga proyekto sa DPWH sa wala na dayon subong nga adlaw. Samtang Governor Arthur Defensor Jr. nagpagwa sang executive order sa pagpatuman sang public health standard subong nga tiyempo sang tagilinit. Oton Municipal Police Station wala sa gihapon sa person of interest na nagluntad nga pagpang-hold up sa negosyante sa nasambit nga lugar. Mag-amay nga pwesto, no? Or mag-amay nga pwesto sa mga vendor gintukod sa Iloilo Terminal kag Central Market hatagan sa igtulupangod sang Kamara. Muni madalagkuan mga balita, issues kay impormasyon main sentro karon sa aton sining nga pagpangalagad sa gihapon sa malatuntunan na Bombohanay sa Udo. Detalye sini pagkatapos ang Bombo Network News. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Huwebes, ika-13 sa buwan ng Marso taong 2025, we only have 60 days to go before the national and local elections. Sa ating mga headlines, pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, mahalagang pananagutan daw ay niyan sa International Criminal Court Prosecutor. Ito si former President Rodrigo Roa Duterte, posibleng makalaya pansamantala kung hihilingin ito sa International Criminal Court. Ilang mga kasabwat maaring arestuhin at dalhin din sa Netherlands. Ang pulisya ay pinalalahanan naman yung mga nagbabalak magsagawa ng kanilang kilos protesta kaugnay ng usapin sa pag-aresto kay dating Pangulong Duterte. Kumuha muna ng permit para maiwasan ang problema. Business sector, hindi apektado ng pagka-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte pero ilang factors inoobserbahan din. Sa ating balitang palakasan, Jason Tatum at Shai nagpakitang gilas yan muling paghaharap nila ng Thunder at Celtics. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Tinanggap ng International Criminal Court Office of the Prosecutor ang pag-aresto at paglipat kay dating Pangulong Rodrigo Duterte na tinawag itong isang mahalagang hakbang sa paghahanap ng hustisya para naman sa mga biktima ng war on drugs dito sa Pilipinas. Ayon sa opisina ni International Criminal Court Chief Prosecutor Karim Khan, kasalukuyang inihahanda ang unang pagharap nitong si Duterte sa hukuman.
Aniya, ito ay isang mahalagang hakbang sa pag-aming ginagampanan ang mga pagsisikap upang panagutin ang may sala sa mga seryosong krimen. Lumalabas sa kanilang investigasyon umano na may pananagutan ng dating presidente sa crime against humanity at murder sa ilalim yan ng ikapitong artikulo ng Rome Statute na naganap sa Pilipinas mula Nobyembre 1 ng taong 2011 hanggang Marso 16 taong 2019. Narito ang naging bahagi ng pahayag ni International Criminal Court Prosecutor Karim Khan. Well, the arrest of the former president of the Philippines, Mr. Rodrigo Roa Duterte, is an important moment. The office has been investigating the situation of the Philippines for some time in relation to the so-called war on drugs. Last month, under the supervision of prosecutor Manjay Niang, the team submitted a warrant application to the judges of the pretrial chamber. The judges have issued that warrant and it's been executed. And in issuing the warrant, the judges have found reasonable grounds to believe that Mr. Duterte has committed the crime of murder as the founder, as the head of the so-called Davao death squad, as the mayor of Davao City, and then later as the president of the Philippines between 2011 and 2019. Bahagi yan ang mapahayag ni International Criminal Court Prosecutor Karim Khan. Ayon pa kay Khan, ang hakbang na ito ay bahagi pa rin ng patuloy na pagsisikap ng kanilang panig upang bigyang hustisya mga naapektuhan ng madugong kampanya kontra sa iligal na droga. Ang kaso laban kay Duterte ay bahagi raw ng patuloy na pagsisikap ng International Criminal Court na panagutin ang mga may kasalanan sa malalaking krimen. Aniya, patuloy ang mga ito sa pagsisikap upang tiyakin ang hustisya para naman sa mga biktima ng kinasasangkutang krimen ng mga nasa likod nito. Narito pa ang patuloy ng mga pahayag ni International Criminal Court Prosecutor Karim Khan. And I think it's important to show that the office has been working with communities, with states, with international organizations, with other partners to make sure that the investigation could be focused and could move as effectively as possible. And the fact that it's been executed is important to victims. It means a lot, I think, to victims. That's the feedback we've already received. And many say that international law is not as strong as we want, and I agree with that. But as I also repeatedly emphasize, international law is not as weak as some may think. When we come together, when we work, when we build partnerships, the rule of law can prevail. Bahagi pa yan ang mga pahayag nitong si International Criminal Court Prosecutor Karim Khan. Umaasa naman ang opisina ng naturang opisyal na makikipag-ugnayan sa mga otoridad ng Pilipinas para sa posibleng kooperasyon at patuloy rin nilang binabatay ang kanilang mga hakbang sa investigasyon at sa suporta na rin ng pambansang ahensya ng ating bansa at maging sa pandaigdigang aspeto at mga organisasyon, civil society groups at mga apektadong komunidad kaugnay ng naturang mga development. Samantala, pinaalahanan ng National Capital Region Police Office na ang pro-Duterte rallies na dapat ay kumuha sila muna ng permit bago magsagawa ng pagkilos sa EDSA Shrine at EDSA People Power Monument. Sinabi ni National Capital Region Police Officer Chief Police Brigadier General Anthony Aberin na inaasahan na nila ang mga pagtitipon matapos ang pagkakaaresto ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ng International Criminal Court. Paliwanag naman ito na maaring payagan ito kung sa Freedom Park gaganawin o gaganapin ang pagtitipon. Hindi naman maituturing na Freedom Parks ang EDSA Shrine at EDSA People Power Monuments. Nakahandaan niya ang kanilang mga kapulisan sakaling mayroong magtatangkang magsagawa ng kilos protesta sa nasabing mga lugar. Karagdagan pang balita, naniniwala ang mga lider ng Kamara de Representantes na hindi magtatagal ay haharap na rin itong si Senator Ronald Bato de la Rosa sa International Criminal Court kaugnay ng kanyang naging partisipasyon sa war on drugs campaign ng Duterte administration kung saan ay libu-libu mano ang naitalang nasawi. Natanong itong si House Assistant Majority Leader Judas Isidre
at yan ay kaugnay ng posibilidad na ipag-utos na rin ng International Criminal Court ang paghuli kina De La Rosa at iba pang personalidad kasunod ng pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sumang-ayon naman si Deputy Majority Leader Paulo Ortega ng lalawigan ng La Union na nagpahiwatig na mga nagaganap na hakbang ng International Criminal Court ay nagpapakita na maaaring sumunod na rin ang paglalabas ng warrant para doon sa iba pang mga respondents. Samantala, iginit naman ni House Assistant Majority Leader Hilbong Galon ang kahalagahan ng paggalang sa proseso ng batas. Si De La Rosa ay isa sa mga pangunahing nagpatupad ng kampanya laban sa illegal na droga sa ilalim yan ng Duterte administration at hindi nakita sa publiko nitong mga nakalipas na araw matapos ngang maaresto at dalhin itong si Duterte doon sa The Hague, Netherlands. Kinwestiyon naman ni Ortega ang biglang pagkawala ni De La Rosa lalo't dati itong tahasang nagsasabing handa siya na harapin ang International Criminal Court. Nananawagan si Isidre kay De La Rosa na igalang ang batas dahil bilang halal na opisyal, tungkulin niyang sundin ang mga legal na prosesong umiiral. Hinikayat niya si De La Rosa na sumunod sa proseso ng International Criminal Court na binibigyang diin na ang pananagutan na isang pangunahing tungkulin ng mga opisyal ng gobyerno ay dinagdag pa ng mambabatas na dapat itong ituring ni De La Rosa bilang isang pagkakataon upang ipakita ang kanyang pagmamahal sa bayan at dedikasyon sa hustisya. Mamaya may mga update pa tayo niyan mga kabombo mula sa ating reporters dyan sa bahagi ng kamera. Si former President Rodrigo Roa Duterte posibleng makalaya pansamantala kung hihilingin ito sa International Criminal Court. Ilang makasabwat maaring arestuhin at dalhin din sa the Netherlands. Kaugnay niyan, narito ang detalyeng tinutukan ni Bombo Grant Hilario. Inihayag ng isang abogado na posible umano magkaroon ng pagkakataon na makalaya pansamantala si former President Rodrigo Roa Duterte mula sa pagkakakulong. Ito ay kinumpirma mismo ni Attorney Cristina Conti, Assistant to Counsel ng International Criminal Court, kung saan ibinahagi niya na maaaring humiling ng ganito sa ICC ang dating Pangulo. Ayon kasi sa kanya, may pagkakataon si former President Rodrigo Roa Duterte na mag-avail ng bail o tinatawag na interim release ng siya'y ikulong sa The Hague, Netherlands. Pwede siyang mag-bail. Ang tawag dyan ay interim release. At yan ay isang tanong lagi naman sa kung sino man, lalo na merong presumption of innocence. Pangalawa, yung usapin ng humanitarian kumbaga circumstances, pwede pa rin siyang magsabi na kailangang nasa labas ako. So, interim release. Ngunit paglilinaw naman niya, wala pang pagkakataon na nagbigay o pumayag ang International Criminal Court na magkaloob ng ganitong uri ng hiling sa may kaparehong kaso ng dating Pangulo. Mahina umano kasi ayon sa kanya ang posibilidad na pagbibigyan ito kung hihiling man ang interim release sa kanyang naturang kaso. Sa kaugnay pang balita, sinabi din ni Attorney Cristina Conti, Assistant to Counsel ng International Criminal Court, na posible ding ihabol ng naturang hukom ang pag-aresto sa iba pang kasabwat ng dating Pangulo. Ngunit sinabi nito na mayroon pa ring tiyak na basihan hinggil rito dahil ang itinuturo umunong responsable sa kaso ay si former President Rodrigo Roa Duterte. Patungkol dito, magkaiba sila din ng level ng kumbaga perpetration. Kumbaga indispensable. Kapag wala, hindi magaganap ang lahat na ito. Pag si Bato de la Rosa ba ay wala sa eksena, matutuloy ba yung war on drugs? Palagay ko, oo, pwedeng maglagay ng iba pa na chief of police itong si Duterte. Pero hindi ko isinasara ha, na yung iba rin ay maaaring ihabol dito sa kasong ito. Para sa Bombo Network News, Bombo Grant Hilario, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Naghatid na yan sa atin sa oras na 10 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Ibinasura ng mga miyembro ng mababang kapulungan ng Kongreso ang mga agam-agam na maaaring magresulta sa kaguluhan ng naging pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay ng kinakaharap nitong crime against humanity sa International Criminal Court. At iginiit nila na ang Pilipinas ay matatag sa ilalim ng pamumuno ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr.
Ayon kay Deputy Majority Leader Paulo Ortega ng lalawigan ng La Union, ang mga pagtatangka raw ng mga kaalyado ng Duterte ay partikular itong si dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque na magtawag ng pag-aaklas ay matagal nang ginagawa para pahinain ang Administrasyong Marcos, ngunit wala namang nangyayari. Sabi pa ng mambabatas, pipilitin gumawa ng mga ingay ng kampo ng mga Duterte sa pamamagitan ng protesta pero hindi anya ito mauwi sa kaguluhan. Sumang-ayon naman si Assistant Majority Leader Judas Idre at sinabi na bagamat may mga gumagawa ng ingay ay wala naman silang malawak na suporta mula sa taong bayan. Tinukoy pa ng mambabatas ang matatag umanong pulisiya ng ekonomiya ng Administrasyong Marcos at profesionalismo ng mga alagad ng batas at ang pagbibigay ng halaga sa hustisya kaya nananatiling matatag ang ating ekonomiya. Idinagdag pa ni Asidre na ang pag-aresto kay dating Pangulong Duterte ay hindi isang panghuhusga sa buong sistema ng hustisya sa bansa, kundi isang patunay na maaaring gumana ang international law at pati na ang mga mekanismong nakapaloob dito kapag nabigo ang lokal na pagpapatupad dito sa ating bansa. Ngunit hindi anya maaaring sabihin na ang pag-aresto ng International Criminal Court kay Duterte ay pagsuko ng ating soberanya. Binigyang diin pa ni Asidre na ang pakikipagtulungan ng gobyerno ng Pilipinas sa pagbabalik kay Duterte sa International Criminal Court ay naaayon sa umiiral na lokal at international laws, bagay na hindi naman pinapaboran ng mga kaalyado ng Duterte Group kung saan ay naninindigan sila na labag sa batas ang ginawang hakbang ng paghuli sa dating presidente. Etong ilang mga opisina o private offices ay makikilahok sa 2025 first quarter nationwide simultaneous earthquake drill mamayang alas 3 ng hapon. Pangunahing makikibahagi ang libu-libong government workers at mga estudyante habang maraming private offices din ang nangakong makikiisa sa naturang drill. Layunin nitong mapalawak ang public awareness sa kinakailangang paghahanda sa pagsapit ng lindol at iba pang sakuna. Tiniyak naman ang Metropolitan Manila Development Authority o MMDA at Office of Civil Defense na may mga sapat silang paghahanda ngayong napakainit ng panahon. May mga itinalagang silungan ang mga kalahok sa drill at mayroon ding nakaalertong first aiders para sa mga posibleng makaramdam ng hindi magandang kondisyon sa panahon ng aktibidad. Ito muna mga kabombo, kuha muna tayo ng mga update kaugnay sa mga aktibidad ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Isinusulong kasi nito ang pagpapalakas pa sa kooperatiba ng mga magsasaka at ang Palasyo Malacanang. Pinabulaanan ho yung ulat na na-hold itong si First Lady Lisa Araneta Marcos sa Estados Unidos. Ito kasi naglabasan mula pa nung nakalipas na linggo at muli hong dumami yung mga mensaheng kalintulad niyan itong nakalipas na mga araw lamang. Alamin natin ang mga update mula sa Palasyo Malacanang, si Bombo Anali Soberano. Bombo Dennis, ipinag-utos nga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Department of Agriculture na makipag-ugnayan sa Cooperative Development Authority o CDA. Sa harap ito ng pagnanais ng Pangulo na mas gawing matibay at malakas ang mga kooperatiba ng mga magsasaka. Ayon sa Pangulo, tutulungan ng pamahalaan ang mga kooperatiba para magkaroon ng mga makabagong makinarya at post-harvest facilities na mas magpapataas sa kanilang ani at kita ng mga Pilipinong magsasaka. Idinagdag pa ng Pangulo na plano din ng gobyerno na maglaan ng pondo para sa mga dryers, mga silos, warehouses, mga bigas at corn mills at iba pang kagamitang pang-agrikultura. Sa pamamagitan anya nito ay mababawasan ang nasasayang na bigas, mais at mapababa ang presyo ng pagkain at mas magiging produktibo ang mga magsasaka. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Talagang masasabi ko na ang SIDC ay isang modelo ng kaunlaran. Pinatunayan ito na kayang-kaya ng mga kooperatiba na makipagsabayan sa mga malalaking negosyo at magpatayo ng mga malaking pasilidad. I extend my own personal congratulations being a great supporter of the cooperative movement. SIDC is one of our models and examples of how a cooperative should be run, how a cooperative helps its members
and how a cooperative helps the industry. Kaya naman po, talaga lahat ang una sa lahat ng aming mga polisiya, sa DA, sa pamahalaan, one of our the first elements of everything that we do is to consolidate and coordinate and organize all our farmers. Samantala, mariin namang pinabulaanan ngayon ng Palasyo ng Malacanang ang ulat na kumakalat sa social media na na-hold sa Estados Unidos si First Lady Liza Marcos habang nasa Los Angeles, California ito. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro, walang katotohanan ang mga ulat na na-hold ang unang ginang sa Amerika o sa anumang lugar sa mundo. Ang pahayag ng Palasyo ay kasunod ng mga serya ng post sa social media na hinarang umano sa airport si First Lady Liza Marcos. Kinumpirma ng Malacanang na pumunta nga si First Lady sa Los Angeles para dumalo sa International Film Festival bilang suporta sa mga local artists ng bansa. Sinabi ng Malacanang na nakabalik na ng bansa ang unang ginang noong Lunes. March 10, bandang alas 5 ng umaga, batay sa social media post ng First Lady, nagpunta nga siya sa Los Angeles noong March 5 para dumalo sa isang lunch kasama ang mga Filipino-American na nahalal at itinalaga sa US government. March 6, sumarap sa isang curated press conference sa West Hollywood si Ginang Marcos kasama sina Tourism Secretary Cristina Frasco at Department of Trade and Industry Secretary Maria Cristina Roque. Sa parehong araw, dumalo ang unang ginang sa Thanksgiving dinner at nanood ng isang documentary sa sinehan na bahagi ng aktibidad ng Manila International Film Festival. Kinabukasan, March 7, dumalo si Marcos sa gala dinner ng Manila International Film Festival at nang sumunod na araw, March 8, ay dumalo siya sa Metro Manila Film Festival, konsyerto para sa mga Pilipino na isang benefit concert para sa Filipino community sa Los Angeles. Sa kanyang official Facebook page, kahapon ang huling post ni Ginang Marcos kung saan ibinahagi niya ang isang larawan kasama ang mga taga-Girl Scouts of the Philippines para sa isang turnover ng donasyon. Bomboan? Yes, Bombo Dennis. Nais ko namang maitanong, may plano ba ang First Family o kaya naman ang mga opisyal dyan sa Palasyo Malacanang na buweltahan yung nagpakalat ng mensahe o kaya naman ay impormasyon na na-hold ang First Lady dun sa Estados Unidos, Bomboan? Yun nga, Bombo Dennis, kasi napaka-consistent na itong mga balita na nga ay si Ginang Marcos ay na-hold nga dito sa Amerika. Pero sa ngayon, ito pa lang yung inilalabas na pahayag ng Palasyo ng Malacanang at inaabangan pa din natin, Bombo Dennis, kasi nga patuloy tayong nagtatanong sa mga detalye kaugnay nga dito at kung sino ang nagpakana at sino ang nagpasimuno sa mga pekeng balita na lumalabas. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Anali. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Oras natin sa buong kapuluan, mga kabombo, mga ka-Star Nation, ay 18 minuto na makalipas ang ika-12 ng tanghali. Mapatayan mga karagdagan report yung pagkaka-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte ay nananatiling valid kahit daw hindi prinisinta ang hard copy ng warrant of arrest. Ayon yan sa National Bureau of Investigation. Alamin natin ang kabuuang ulat ni Bombo Bea Pinisa. Bombo Dennis, Bombo Jai, nananatiling valid at hindi isang uri ng state of kidnapping o maski ng isang illegal detention ang naging pag-aresto sa dating Pangulo Rodrigo Roa Duterte noong Martes, Marso 11 ayon yan sa National Bureau of Investigation. Sa naging pagtatanong ng Bombo Radyo kay NBI Director Jaime Santiago kung nananatili nga bang valid ang naging proseso ng kapulisan sa naging pag-aresto sa dating Pangulo, sagot ni Santiago basta niya sigurado na mayroong warrant of arrest kahit hindi man ito dala ng mismong maghahain ay pwede pa rin arestuhin ang isang personalidad. Anya bilang isang police officer, maaari naman anyang damputin ang isang personalidad at sa proper forum o mismong sa opisina na mismo ihain ang naturang warrant of arrest. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni NBI Director Jaime Santiago. Pag yung tao na ito, alam mo may warrant, kahit na hindi mo dala ang warrant of arrest, nakita mo at sure ka na may warrant of arrest, pwede mong arestuhin yan. Pagdating sa opisina, ordinarily, yung halimbawa, alam ko na itong tao na to ay wanted for murder.
may warrant of arrest. Nakita ko, hindi ko dala yung warrant. Pwede ko siyang damputin being a police officer. Daling ko siya sa presinto, magngangawaman siya. May warrant ka. Doon tayo sa opisina, papakita ko sa'yo. Pagdating sa opisina, isampal mo sa kanya yung warrant of arrest. Ganun po yun. Even if you don't have a copy of the warrant of arrest, you can arrest a person na whom you know na merong warrant of arrest. Matatandaan naman, Bombo Dennis and Bombo Jai, na iginiit ng kampo ng dating Pangulo na wala umanong maayos na dokumento na inihain kay Duterte nang arestuhin ito ng mga kapulisan sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3. Ani pa ng legal counsel ni Duterte, illegal detention ang ginawa sa dating Pangulo na siya naman ding ipinaliwanag ni Santiago. Paliwanag nito, maaari silang magdala ng kahit anong dokumento na sumusuporta bilang warrant of arrest sa mismong pag-aresto sa isang personalidad at saka na lamang questionin sa Korte Suprema. Dagdag pa ng direktor, wala niya siyang nakikitang irregularidad sa naging pag-aresto sa dating Pangulo dahil mayroon namang warrant of arrest at alamaan niya ng kapulisan na mayroong isisilbing warrant sa dating Pangulo. Kaugnay niyan, pakinggan natin muli ang mga bahagi ng pahayag ni NBI Director Jaime Santiago. Maaari silang mag-allege ng kahit ano, no? And then they can question that sa proper forum. Questionin nila yun sa Supreme Court. But as far as the police officers, the nag-implement ng warrant of arrest are concerned, wala akong nakikita na irregularity. Walang illegal detention doon, may warrant ka eh. Samantala, nauna na dito ay sinabi na din ni Santiago na nananatiling may jurisdiction ang International Criminal Court na imbestigahan ang mga naging kaso ng extrajudicial killings sa naging war on drugs ng Administrasyong Duterte dahil hindi pa naman anya kumakala sa ICC ang Pilipinas sa mga panahon na iyon. Ngunit giit din ni Santiago, hindi na mahahabol pa ng Korte ng Pilipinas ang kasong ito ng dating Pangulo. Bombo Dennis, Bombo Jai. Okay, nice ko lamang malaman na Bombo Bea kung itong National Bureau of Investigation ay meron din partisipasyon sa pagkalap ng mga data o information related doon sa mga kinakaharap na kaso ni former President Rodrigo Duterte. Bombo Dennis, sa ngayon ito ay hindi muna pinabulaanan o pinaliwanag ni Director Santiago, ngunit ang naging focus kasi kanina ay yung mismong mga kasong kinakaharap ng anak ni Pangulong Rodrigo Duterte na si Vice President Sara Duterte. Kaugnay pa rin doon sa mga death threats na sinabi niya dito kay Pangulong Bongbong Marcos. Bombo Dennis. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Bea. Live mula dito sa Manila, Bombo Bea Peniza nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Para sa mas kumpletong pakikinig ng music, entertainment, news, and information. Meron yan dito sa Bombo Radio. Dahil nandito ang music station ng Bombo Radio Philippines, ang Star FM. Sa Mindanao, makinig sa 96.3 Star FM Davao, 93.3 Star FM Dipolog, 93.9 Star FM Zamboanga, and 93.7 Star FM Cotabato. Kahit saan sa Pilipinas at maging sa ibang bansa, lagi mong kasama ang Star FM. Dahil hindi lang kami sa radyo mapapakinggan, live din tayo sa Bombo Radio Philippines mobile app at sa Facebook. Kaya Star Nation, kung musika at impormasyon ang hanap mo, no worries. Dahil sagot yan ng Star FM, the music station of Bombo Radio Philippines. It's all for you, Star FM. Long night. Bakit kailangan pang maghintay sa pagdating ng bagong araw? Pwede namang mag-drive na muna, kahit man sandali magpahinga. Magpahinga na muna and perk up at Dunkin', pasalubong ng bayan. Diin ni Chinese Ambassador Wang Shilian ang kahalagahan ng cultural diplomacy at ekonomikong kooperasyon sa pagitan ng China at Pilipinas sa legendary tapestry of Lingnan culture. Ang kaganapan nila layuning ipagdiwang ang kultura ng Lingnan at palakasin ang maugnayan ng dalawang bansa.
Sa kanyang talumpati, binigang pansin ni Wang ang makasaysayang koneksyon ng China at Pilipinas na nagsimula noong ika-9 na siglo sa pamamagitan niyan ng kalakalan ng mga mangangalakal mula sa Guangdong at Fujian. Ang kaganapan ay tampok ang mga tradisyonal na pagtatanghal tulad ng Cantonese opera, lion dances at Foshan martial arts demonstrations. Pinili ang Tondo bilang venue upang gawing mas accessible ang kulturang Chino sa mga estudyante at lokal na residente. Ang event ay bahagi ng China-Philippines Cultural Exchange Program na nagsimula 4 na taon na ang nakalipas. Karagdagan pa sa ating mga balita. Isinusulong ni dating Senator Leila de Lima ang pagtatag ng pondo para naman sa mga biktima ng extrajudicial killings. Yan ay sa ilalim ng isinagawang War on Drugs campaign ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Inihayag ito ni de Lima matapos na arestuhin si Duterte noong araw ng Martes sa bisa ng warrant of arrest mula sa International Criminal Court para naman sa crime against humanity. Layunin ng compensation fund na bigyan ng suporta ang mga pamilyang naiwan ng mga biktima ng madugong kampanya laban sa illegal na droga at ang iba na napagbintangan lamang. Ayon kay de Lima na hindi ang nag-iisang biktima lamang ang dapat na maramdaman ng mga kaanak na naiwan kundi nagsama-sama at nagtutulungan ang mga biktima ng kahalintulad na kawalan daw ng katarungan. Matagal na ang kritiko ni Duterte si de Lima na nakulong naman noong 2017 sa umano'y pagkakasangkot sa issue ng illegal na droga ngunit napawalang sala ng korte at pinalayo noong taong 2024. Sa pag-aresto kay Duterte, sinabi ni de Lima na panahon na upang harapin naman ito ang mga kaso niyang nandun nakabinbin sa International Criminal Court. Ayon pa sa gobyerno, mahigit 6,000 katao ang naitalang nasawi sa war on drugs, ngunit tinatayang 30,000 ang tunay na bilang batay naman sa ibang mga itong mga independent rights groups na nagsagawa rin ng sariling pag-aaral. Samantala, nakahanda na umano ang 2 self-confessed Davao Death Squad member na sina Edgar Matubato at Arturo Las Cañas na harapin si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa International Criminal Court. Ang 2 self-confessed hitmen ang inaasahang tetestigo at ipepresenta ng prosecution team oras na simulan na ang pagdinig sa kasong crimes against humanity ng dating Pangulo. Ayon kay Father Albert Alejo, isa sa mga board member ng International Human Rights Organization na no peace without justice, matagal nang hinihintay ng 2 na makaharap ang dating Pangulo. Sina Matubato at Las Cañas ay kapwa nasa protective custody ng International Criminal Court, ngunit hanggang sa ngayon ay hindi pa inilalabas ang kanilang kinaroroonan. Ayon kay Father Alejo, kapwa mga insider ang 2 at kabisado nila ang sistemang ipinapatupad ang dating Pangulo sa kanyang mga kampanya laban sa illegal na droga mula noong alkalde pa siya hanggang noong naging Pangulo ng Pilipinas. Mahalaga rin anya sa isa sa gawang paglilitis na mayroong mga testigo na umaako ng kanilang involvement o pagkakasangkot sa isang krimen at nakahandang sabihin ang mga nalalaman o akuin ang mga kasalanan. Maalala ang 2 self-confessed hitmen ang una na ring tumistigo sa ilang serye ng mga pagdinig mula pa noong panahon na nanunungkulan si Duterte bilang Pangulo ng Pilipinas. Karagdagan pang balita, inulan ng apila ang social media page ng Philippine Embassy dyan sa the Netherlands. Yan ay kasunod ng tuluyang pagbiyahe kay dating Pangulong Rodrigo Duterte patungo naman sa The Hague. Una kasing inilabas ng embahada ang isang statement na naghahatid ito ng consular assistance doon sa dating Pangulo at pagdating niya sa naturang bansa ay may mga kaukulang tulong na ipagkakaloob kasama ng pagbibigay ng winter clothing, healthcare at iba pang packages. Maraming mga supporters ng dating Pangulo ang nagpadala ng kanilang mensahe sa embahada at humihiling na tulungan ng dating presidente sa kanyang mga pangangailangan. Ilan sa kanila ay humiling na ibigay sa dating Pangulo ang respeto at paggalang na nararapat at takma sa isang nagsilbing presidente. Ilan sa mga supporters din ang umapila
dyan sa embahada na maging fair at huwag pairali ng political color sa pagtrato sa dating Pangulo. Kahapon mga kabombo ay marami mga Pilipino na ang nagtungo sa International Criminal Court Headquarters dyan sa The Hague upang subaybayan ang pagdating ng dating Pangulo. Ang ilan sa kanila ay nagdala pa ng mga tarpaulin kung saan ay nakasulat ang kanilang mga pag-aalala at yung pagmamahal daw sa dating presidente. Una na rin kinumpirma ng Embahada ng Pilipinas na dumating ang eroplanong sinakyan ng dating Pangulo dyan sa paliparan sa Rotterdam at iba pang mga detalye ang kanilang inilabas. Pagdating naman ng dating presidente ay tuluyan siyang ipinasakamay sa Judicial Cooperation Unit ng Office of Registry ng International Criminal Court. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, itong bagong Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao Chief Makakua bumisita sa Commission on Elections. Ito pang hakbang ng e-wallet ay laban sa vote buying ay kinilala din ng Commission on Elections. May mga detalye dyan. Sa linya kasama natin si Bombo Isa Cotonera. Bombo Dennis, Bombo Jai, bumisita ngayong araw ang bagong Chief Minister ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na si Abdul Rauf Makakwa sa Commission on Elections. Nauna nang sinabi ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na plano nilang pag-usapan ang mangyayari sa 7 seats mula sa Sulu at umaasa siya na dahil sa bagong liderato ay mas mapapabilis pa ang pagkilos dito lalo na't pinaghahandaan na rin nila ang Bangsamoro Parliamentary Elections na mangyayari sa Oktubre. Tiniyak ng bagong Bangsamoro Chief Minister Abdul Rauf Makakwa na lahat ng concerns pagdating sa peace and order sa panahon ng halalan sa kanilang lugar ay agad nila itong aaksyonan at patuloy na makikipag-coordinate sa komisyon para maging ligtas ang magiging halalan. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang pahayag ng bagong Bangsamoro Chief Minister Abdul Rauf Makakwa. This time around, we will assure you and the Comelec and even the President that we will do everything to neutralize all those concerns related sa peace and order situation in VARM. Samantala sa iba pang balita, Bombo Dennis at Bombo Jai, kinilala rin ni Garcia ang naging hakbang na isang e-wallet company na GCash para labanan ng vote buying ngayong panahon ng halalan. Ang kumpanyang ito ay nagpatupad ng pansamantalang limitasyon sa transaction kada araw. Ang naturang limitasyon ay tatagal hanggang Mayo 12 ng kasalukuyang taon. Hinimok niya na rin ang ibang kumpanya na e-wallet na makiisa sa ganitong laban sa vote buying ngayong panahon ng pangangampanya. Nauna nang sinabi ng poll body na magpapatupad ito ng mas mahigpit na pamamaraan para labanan ng vote buying at vote selling at maiwasan ang pang-aabuso ng kaban ng bayan para sa halalan. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang pahayag ni Comelec Chairman George Erwin Garcia. Gusto kong pasalamatan ang GCash sapagkat pinangunahan niya mismo ang pagpapakita ng kanilang platform ay hindi magpapagamit sa pamimili ng boto ng kahit na sino man ng mga politiko o mga kandidato. Sa pamamagitan ng kanilang limitasyon na nilagay mismo nila sa kanilang sarili, ay nagpapatunay lamang na ang kampanya sa pamimili ng boto ay hindi lang kampanya ng Comelec, kundi kampanya ng lahat. Sana yung iba pang platform na katulad po nila ay sumunod na rin sapagkat ito naman pong kampanya ito ay para sa pagpapabuti rin ng lahat. Hindi lamang ng Comelec, hindi lamang ng kanilang institusyon ng sambayan. Mula sa Comelec Office Intramuros, Manila, Bombo Isa Cotonera para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radio Philippines. The number 1 and most trusted radio network in the country, Basta Radio, Bombo. Sa karagdagan pa nating balita, nagpahayag naman ng pagkadismaya si dating senador at negosyante na si Manny Villar sa naging pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa isang pahayag ay sinabi ng dating senador na una na niyang inaasam na mabigyan si Duterte ng oportunidad na depensahan ang kanyang sarili sa mga korte sa Pilipinas. Sa ilalim yan ng proteksyon ng mga umiiral na batas ng ating bansa. Tinukoy din ni Villar ang pag-aresto sa dating Pangulo bilang masakit na pangyayari. Anya, masakit makita ang isang kapwa Pinoy na walang ibang ginawa kundi raw ialay ang kanyang sarili sa public service, ngunit tuluyan ding kukunin at kakasuhan ng isang foreign entity at binibigyang diin pa ng business tycoon na ang dating Pangulo
ay may mga karapatan na dapat respetuhin at naging mabuting kaibigan sa kanya kung saan ginugol ang panahon para naman sa pagsisilbi sa publiko. Naniniwala naman si Villar na magsasagawa ang International Criminal Court ng patas na judicial proceedings at poprotektahan ang karapatan ng dating Pangulo. Karagdagan pang balita, ibinasura ng Pasig City Regional Trial Court ang motion for reconsideration itong si dating pastor na si Apollo Kibuloy na magpa-house arrest sa inilabas nga na 4 na pahinang kautusan ng korte na wala silang nakitang justification para naman ilagay itong si Kibuloy sa house arrest. Wala rin sapat na mga dokumento ang naturang kampo ng pastor na magpapatibay na humina ang kalusugan nitong si Kibuloy habang siya ay nakakulong dyan sa Pasig City Jail. Dagdag pa ng korte na mayroong sapat na kakayahan ang Bureau of Jail Management and Penology para naman tugunan yung anumang mga idinadaing sa kalusugan nitong si Kibuloy. Magugunitang hiniling ng naturang pastor na kung maaari ay ilagay siya sa house arrest sa Garden of Eden Resort doon sa bahagi ng Davao City, dyan sa ilalim ho ng compound ng Kingdom of Jesus Christ sa naturang lungsod at ganoon din ay maaari dyan sa Tagaytay. Kasabay nito mga kabombo ay binasura ng korte ang mosyon ng kampo ni Kibuloy na huwag isama ang private lawyers at private prosecutors mula naman sa kaso at itutuloy ang hindi pagpayag nitong sina Attorney Joanna Paula Domingo at Attorney Ian Enterrina, ang legal counsel nga nitong complainant si Amanda sa panig naman ni Attorney Domingo na makikitang malusog naman daw itong si Kibuloy dahil nagawa pa nitong tumakbo sa pagka-senador. Magugunitang naharap nga itong si Kibuloy sa qualified human trafficking at paglabag sa Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination, kaya ito nananatiling nakakulong. Maliban dyan, patong-patong na reklamong kriminal din ang kinakaharap ni Kibuloy doon naman sa bahagi ng Estados Unidos. Sa iba pang mga balita, muling naglabas ang State Weather Bureau ng General Flood Advisory ngayong araw ika-13 ng Marso. Ito ay dahil sa malawakang pag-ulan na dulot ng easterlies na patuloy na umiiral sa ilang bahagi ng bansa. Sa abisong inilabas ng Weather Bureau, maaaring maharap sa banta ng pag-ulan ng Region 8 o sa bahagi ng Eastern Visayas kasama ang mga localized thunderstorm. Kabilang dito ang mga probinsya ng Eastern Samar, Southern Leyte at ang probinsya ng Samar. Dahil sa mga pag-ulan, posibleng aangat ang level ng tubig sa mga kailugan at umabot sa mga mababang komunidad. Kaya't pinapayuhan ang mga mamamayan na bantayan ang sitwasyon at gumawa ng akmang hakbang upang maiwasan ang mga posibleng panganib. Sa karagdagang update natin sa mga development at iba pang balita, mahigpit na binabantayan ng China ang pag-aresto raw dito kay dating Pangulong Rodrigo Duterte na ngayon ay nando na sa The Hague sa bahagi ng Netherlands kaugnay nga ng inisyong warrant of arrest ng International Criminal Court kaugnay sa crime against humanity. Binalaan din ito ang International Criminal Court laban sa politicization at yung double standards. Ayon kay Chinese Foreign Ministry spokesperson Mao Ning ay sinusubaybayan ng kanilang panig ang naturang mga impormasyon at patuloy nilang titingnan ang magiging takbo ng sitwasyon. Ginit pa ni Mao na dapat ay sundin ng International Criminal Court ang prinsipyo ng complementary at yung iba pang mga proseso na angkop doon sa umiiral na patakaran at gamitin ng maingat ang kapangyarihan upang maiwasan ang pamumulitika sa kaso. Naging malapit ito si Duterte sa bansang China noong kanyang panunungkulan ngunit itinanggi ng Vice Presidente na si Sara Duterte ang ulat na humingi ito ng asylum sa Beijing sa China. Inaresto nga si Duterte pagdating niya sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 at inilipat sa Villamor Air Base noong Martes ng gabi. Lumipad siya patungo naman ng the Netherlands at dumating sa Rotterdam kinabukasan. Kasalukuyan siyang nasa kustodiya ng International Criminal Court sa bahagi ng The Hague, dyan sa Netherlands.
Ipinaalala kay impeached Vice President Sara Duterte na pro-China na napaninindigan ng kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa isyu ng West Philippine Sea bilang tugon sa pahayag nito na isinuko ng Pilipinas ang soberanya nito nang ipatupad ang arrest warrant na inilabas ng International Criminal Court. Sinabi ng mga lider ng Kamara de Representantes na legal ang ginawang pag-aresto sa dating Pangulo na ibinyahe sa The Hague. Tungkol naman sa babala ng Vice Presidente hinggil sa umano'y pandaraya sa darating na halalan sa Mayo 12, sinabi ni Assistant Majority Leader Jude Asidre ng Tingog Party List na hindi ito dapat bigyan ng halaga. Tinawag naman ni Ortega na peking balita ang pahayag ni Vice President Duterte. Umalis ng bansa ang Vice Presidente na si Vice President Sara, ngunit umaga upang samahan ang kanyang ama sa The Hague kung saan siya dadalhin upang humarap sa International Criminal Court. Ayon kay House Assistant Majority Leader Hila Bungalon ng Ako Bicol Party List, na bahagi ng House panel na mag-uusig kay Vice President Duterte sa nalalapit niyang paglilitis sa Senado at nakasalalay sa impeachment court ng Senado kung kinakailangang dumalo ng Vice Presidente sa paglilitis. Gayunpaman, sinabi ni Bungalon na unang kailangang desisyonan ng Senado kung kailan ito magko-convene bilang impeachment trial court. Sinabi rin ni Bungalon na ang epekto ng pagkawala ni Vice President Duterte ay malalaman lamang kapag magsimula na ang paglilitis. Binigyan din niya ang kailangang personal na nasa bansa at humarap sa isang notary public si Vice President Duterte kung magsusumiti siya ng affidavit o anumang pleading sa impeachment court ng Senado. Muling iginiit ni Bungalon na nasa impeachment court ng Senado kung hihingin ang presensya ni Vice President Duterte sa paglilitis. Gayunpaman, sinabi niyang mas nais niyang makita mismo ang Vice Presidente na humarap sa mga senator judges. Karagdagan pa report pala sa ating news team. Paglingaan dyan kay Vice President Sara Duterte na nandun ngayon sa the Netherlands. Itong pangalawang Pangulo ay nakarating na nga dyan sa naturang lugar para naman kausapin ang kanyang ama at pag-usapan yung mga hakbang na maaaring gawin kaugnay sa kinakaharap nitong usapin sa International Criminal Court. May balita si Bombo Kelly Cordero. Dumating na si Vice President Sara Duterte ngayong araw, Huwebes, March 13 sa Amsterdam ilang oras bago maidala si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa The Hague Penitentiary Institution para humarap sa International Criminal Court trial. Kinumpirma ng Office of the Vice President na dumating sa Amsterdam ang pangalawang Pangulo kaninang alas 2 ng madaling araw. Ayon sa OVP, ngayong araw nakatakdang makipagkita si Vice President Duterte sa mga abogado ng kanyang ama at makikiusap na rin kung pwede niya makita ang dating Pangulo. Bukas naman nakatakdaring magpa-unlock ng media interview si VP Sara sa The Hague. Matatandaan na matapos mabigong makita ang ama sa Villemor Air Base nitong March 11, sinundan niya ito papuntang Netherlands. Kasalukuyang nasa The Hague ngayon ang dating Pangulo sa kasong Crimes Against Humanity kaugnay sa ipinatupad niyang war on drugs noong kanyang administrasyon. Kanina, sa video na ibinahagi ng dating Pangulo, tiniyak nito sa mga Pilipino na handa siyang harapin ang paglilitis at protektahan ng mga sundalo sa extrajudicial killings noon na resulta ng kanyang kampanya kontra illegal na droga. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 in most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Long night. Kailangan pang maghintay sa pagdating ng bagong araw. Pwede namang mag-drive na muna kahit man sandali magpahinga. Magpahinga na muna and perk up at Dunkin'. Pasalubong ng bayan. Patuloy nating suportahan Senator Ronald Bato de la Rosa, ang tagapagtanggol ng sambayanang Pilipino. Sa Senado, sagot ka ni Bato, malayo ni Bato, pagtatanggol tayo. Sa Senado, sagot ka ni Bato, matapang si Bato, ipaglalaban tayo. Sa Senado, sagot tayo ni Bato. This advertisement is paid by Bato Movement Inc. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, kuha tayo ng update mula ho dyan sa Davao kung saan ay kabi-kabila itong mga aktibidad, lalo na yung mga supporters ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang mga otoridad naman magpapatupad ng maximum tolerance sa mga isinasagawang aktibidad na yan. Alamin natin ang mga update
mula sa Davao City, si Bombo Danica Baguio ng Bombo Radio Davao. Magpapatupad umano ng maximum tolerance ang Davao City Police Office upang maiwasang magkagulo ang mga supporters ni former President Rodrigo Duterte. Sa kabilang banda, wala umanong naitalang any untoward incident ang kapulisan sa sunod-sunod na mga prayer rally at candlelighting dito sa Davao City. Ganun pa man, muling nagpaalala ang naturang ahensya sa mga supporters na maging kalmado sa lahat ng oras upang hindi magkagulo. Ating pakinggan ang pahayag ni Police Captain Hazel Caballero Tuazon, ang tagapagsalita ng Davao City Police Office. Sa mga Davao City Police Office, ma'am, no, part of the training for the Civil Disturbance Management, the CDM, na PNP personnel na naka-standby palagi just in case may mga rally na gagarating dito sa area of responsibility natin. Part of that, ma'am, is the maximum tolerance. Kahit na ano pang gawin ng mga rallyista o grupo na nagkakandak ng rally towards our PNP personnel, the maximum tolerance na walang dapat masasaktan is gagawin natin yan, ma'am. And the Davao City, ma'am, community sa Davao City, so wala naman nakikita natin na magkaka-cause ng gulo na during the conduct of a pre-rally and other activities with regards to the support for our former President Rodrigo Roa Duterte. Wala tayong nakikita mga problema, ma'am. Walang mga untoward incidents reported during the conduct of a pre-rally. And just in case may mga hindi natin naisahang pangyayari, let's assure that the Davao City Police Office ibibigay natin ng maximum tolerance talaga na walang masasaktan sa mga tao na nagkakandak ng rally, no? Gagawin natin yan, ma'am. So, walang dapat masaktan during the conduct of rally sa mga supporters ng ating Samantala, muli naman nagpaalala ang Police Regional Office 11 na kinakailangang mag-secure ng permit ang kahit na sino mang magsasagawa ng rally, ayon kay Police Major Catherine De La Rey, ang tagapagsalita ng PRO 11. Sa ngayon, sunod-sunod ang mga isinagawang rally at unity rides sa iba't ibang bahagi ng Davao City, kung saan kaninang alas 7 ng umaga, nagkaisa naman ang mga volunteer firefighters, rescuers at responders ng First Responder Unity Ride dito lungsod upang ipakita ang kanilang suporta sa dating Pangulo. Samantala, maliban sa isinagawang unity ride, may isinagawa ring rally kagabi dito mismo sa Rizal Park, kung saan nagsama-sama ang mga supporters, kung saan makikitang marami ang nag-iyakan. Sabay ring isinagawa ang unity ride ng ilang riders itong lungsod kagabi, kung saan marami ang nakiisa at nagdala ng mga papel at tarpaulins na may nakasulat na Duterte pa rin at we are one with you, Tatay Digong. May isinagawa ring rally sa Barangay Talandang, Davao City, kung saan ginaluhan ng mga residente sa naturang barangay, kung saan may bit-bit rin ang mga naturang supporters ng mga tarpaulins at iba pa na nagpapakita ng pangalan ni dating Pangulong Duterte. Isinagawa rin ang isang rally or pre-rally sa Santo Tomas sa Davao del Norte, kung saan nagsimula ito sa isang motorcade galing NAFPO papuntang Cultural Center sa Santo Tomas sa Davao del Norte. Samantala, Bombo Dennis at mga kabombo, sinabi ng isang kapitan sa isinagawang pre-rally sa Tugbok District nitong lungsod na si Kapitan Romeo Lau na wala umanong utang na loob si President Marcos Jr. dahil kung hindi umano sa dating Pangulo, hindi maililibing sa libingan ng mga bayani si dating Pangulong Marcos Sr. Sa kapalong naman, may isinagawa ang peace rally para sa Pinas pre-rally, kung saan libu-libong mga supporters din ang nakaisa, kung saan isinagawa ito sa Kapalong Green Paradise kagabi, kung saan nagdala ng mobile torch light ang bawat supporters at umiyak pa ang iba habang inaawit ang kantang Father Heal Our Land. Habang sa Digo City naman, isinagawa rin ang interfaith pre-rally na pinangunahan ng isang kapitan. Bombo Denny, Salsda. Okay, Bombo Danica, sa ibang mga lugar, meron namang mga pabor doon sa pag-aresto kay former President Rodrigo Duterte, just like dito sa Metro Manila, meron din sa Iloilo at iba pang parte. About dyan sa Davao, meron din bang mga aktibidad? Yung mga pro naman, nabanggit mo kanina, yung mga tutol doon sa pag-aresto. About yung mga sang-ayon naman doon sa pag-aresto kay former President, meron din ba silang aktibidad na kahalintulad o kaya naman ay hiwalay na mga events sa Bombo Danica?
for Bombo Dennis at mga kabombo nang wala tayong namomonitor na mga any activities na umaayon sila sa naging pag-aresto doon kaya dating Pangulong Rodrigo Duterte nung nakaraang Marso 11 ika-11 ng nitong buwan 2025. Maraming salamat, Bombo Danica. Mag-ingat ka dyan. At yan ang ulat mula hintilan ng Bombo Radyo Davao. Ito si Bombo Danica Baguio para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo! Itong mga taga-suporta ni dating Pangulong Duterte sa Netherlands, porsigido na magtungo sa International Criminal Court building sa pagsisimula ng paglilitis. May mga detalye dyan ng Bombo Radyo Legazpi. Matyagang naghintay ang mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa labas ng International Criminal Court compound, subalit hindi umano nila nasilayan ang dating Pangulo dahil sa mahigpit na seguridad na ipinapatupad ng Dutch authorities. Ayon kay Bombo International News Correspondent Luigi Roa na naka-heightened alert ang Dutch police simula pa sa pagdating ni Duterte sa naturang bansa. Kwento nito na kumuha pa sila ng permit mula sa pamahalaan upang maipakita ang suporta sa dating Pangulo kung saan bitbit pa ng mga ito ang bandila ng bansa. Nabatid na maliban sa kanilang grupo ay nagtungo rin sa labas ng ICC ang ilang mga kritiko ni Duterte na natuwa umano sa pagkakaaresto nito. Sa kabila nito ay naging mapayapa naman umano ang isinagawa nilang peaceful rally. Samantala ayon kay Roa na desidido sila na magtungo sa korte oras na maitakda na ang paglilitis sa dating Pangulo. Anya, kumpiyansa sila na mapapawalang sala si dating Pangulong Duterte dahil ginawa lamang umunito ang kanyang mandato bilang leader ng bansa. Pag isa-set na yung time ng yung paglilitis niya, siyempre may magpupunta pa rin kami doon sa mismo siguro sa labas ng korte yung ICC na building, yung sa kung saan lilitisin si presidente natin sa Den Haag mismo sa city. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, ito si Bombo Romela sa Kayan Wanda sa nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, ang Philippine National Police dyan sa Western Visayas, naka-heightened alert din, kagaya ho dito sa Metro Manila, ay mahigpit din ang pinapairal ho sa gitna ng kaliwat ka ng mga protesta kasunod nga ng pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ano nga bang sitwasyon dyan sa bahagi ng Western Visayas? May balita ang Bombo Radio Iloilo. Nakasunod sa heightened alert status ang kapulisan sa Western Visayas para sa anumang posibleng mangyari kasunod ng pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at pagdala sa kanya sa The Hague dahil sa umano'y crimes against humanity na nagawa niya noong ipinatupad ang drug war. Sa panayam ng Bombo Radio kay Police Brigadier General Jack Wangki, Director ng Police Regional Office 6, sinabi niya na tinitingnan nila ang posibilidad na samantalahin ng ilang grupo ang kasalukuyang sitwasyon sa Pilipinas upang maghasik ng karahasan, kaya dapat handa ang kapulisan. Ayon kay Wangki, mahigpit din nilang minomonitor ang posibleng pagtitipon ng mga taong magsasagawa ng malalaking kilos protesta, ngunit sa ngayon wala pa silang natatanggap na intel report kaugnay nito. Nilinaw rin ni Wangki na wala namang dapat ipangamba ang publiko. Aniya, papayagan pa rin ang mga pampublikong pagtitipon kabilang ang mga rally ng mga taga-suporta ni Duterte basta't may kaukulang pahintulot at isasagawa ito ng mapayapa. Tiwala rin ng mga otoridad na hindi magdudulot ng pangamba sa mga residente ang heightened alert status dahil bahagi lamang ito ng standard protocol na idinasenyo upang mapanatili ang seguridad ng komunidad. We have to maintain as much as possible the prevailing peace and order. Yung sinasabi na may mga overkill ng security for the president, that's just normal kasi we really wanted our former president to be also secured and no other intention. Pagka may mga ganitong mga issues, automatic na yan yung ating yung monitoring natin dyan for possible convergence ng rally, mga ganun. They want to express their freedom of speech naman. But
minomonitor natin para at least it will be, kung meron mang ganon, it will be done accordingly. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo Gisa Padios. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Dito naman sa bahagi ng Central Visayas, isang person with disability na pagkamalang asset ng pulis, binaril patay sa Argao. Ang suspect patay din matapos manlaban sa kapulisan. May detalye dyan ng Bombo Radio Cebu. Patay ang isang PWD matapos barili ng isang high-value individual suspect habang bumibili ito ng merienda sa barangay Gutlang Bayan ng Argao. Kinilala ang biktima si Aurelio Auring Banyagaso, 51 taong gulang, PWD at residente sa nasabing bayan. Samantala, kinilala naman ang suspect na si Noel Rosero, kilalang gumagamit ng iligal na droga. Batay sa inisyal na impormasyon, nabatid na bumibili ng merienda ang biktima sa tindahan at habang nakaupo ito sa bangko ng tindahan dumating ang suspect na sakay ng motorsiklo at pinagbabaril ang biktima sa likod. Mabilis na tumakas ang suspect patungo sa ronda matapos ang insidente at mabilis na rumisponde naman ang Argao Police Station at nagsagawa ng hot pursuit operation kung saan nakaharap ng Argao Police Station ang nasabing suspect. Sinubukan pang manlaban ng suspect dahilan para magpalipad rin ng bala ang mga otoridad at natamaan ito. Dinala sa Isidro Quintanar Memorial Hospital ngunit idineklara itong dead on arrival. Sinabi ni Police Major Janus Giangan, hepe ng Argao Police Station, nakilala ang suspect bilang isang HVI o high value individual at kilalang trafficker ng illegal na droga. At sa ngayon ay kinukonsiderang case closed na ang kaso. Conduct tayo ng further investigation, nilaliman natin. Identify natin yung suspect. Siya yung bumaril doon sa victim natin na PWD. Kaya nagkaroon tayo ng hot pursuit operation. Nakita natin ang suspect doon sa area mismo, malapit sa nangyarihan. Nandun yung suspect, kinausap natin ng sumurrender, but hindi siya nag-surrender. Realistic siya talaga na kinuha yung baril niya, tinutukan yung mga pulis natin. Tinamahan natin yung MDRM o Argao, responded tayo doon, dinala natin yung victim doon sa hospital para maisalba, pero namatay talaga siya pagdating doon. Mula rito sa lungsod at lawigan ng Cebu, Bombo John Nakanyati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy lamang sa pagsubaybay sa mga paborito ninyong programa ng Bombo Radio Philippines dahil available din ito kahit nasang lugar po kayo sa ating bansa o kahit nga nasa ibayong dagat dahil maaaring tutukan ng mga programa ng Bombo Radio Philippines sa pamamagitan ng Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Maging ang ating official website ng Bombo Radio Philippines, meron din ho ang mga himpilan natin sa iba't ibang dako ng Pilipinas. Meron din silang site na maaari po ninyong bisitahin upang tutukan yung mga lokal na balita sa kanilang mga lugar. Diyan sa bahagi po ng Mindanao, para sa mga Cebuano speaking sa Mindanao, nariyan ang Bombo Radio Davao, Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Radio Butuan at Bombo Radio Jensan. Habang sa mga Hiligay non-speaking, nariyan naman ang Bombo Radio Coronadal. At bago tayo magtapos, narito ang ating Orasio Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred,
let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Para sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Datay, maun minuto na nakaligad sa takna sininga launa. Baliktad rin sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa udto sa Gyapon Kaprimo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sininga mga kabombo sa lugang mga balita kaga impormasyon si City Councilor Romel Dorono. May yara man sang statement at uhoy sa sining pagkaresto sa kay former President Rodrigo Duterte. Nging klaro sining wala ginapinan si former President apisar nga nagasimpatiya sa iya sining kahimtangan. Sa tuanay kuno nagpanumdom pa ni siya nga mapasaka gani kuno sang kaso batok sa presidente kag istoryahan naton ining committee hearing sa Committee on Engineering may kangtanan sa pag-veto ni Mayor Jerry Trenya sa ordinansa nga nagahatag sang road closure sa mga proyekto sang Department of Public Works and Highways ti wala ini madayon. Subungaga ano ayhan mga balita nagikan sa Iloilo City Hall kaupod sa kay Bombo Angel Tan. Bombo Angel sa report, please go ahead. Ging klaro diri bombot siyam ni Iloilo City Councilor Romel Doron nga wala ini kung wala niya sini ginaapinan si former President Rodrigo Roa Duterte apisar nga nagasimpatiya ini siya sa kahintangan subong sang anay presidente. Sa interview sa Bombo Radio ni Councilor Doron iya ginapahayag nga nagasimpatiya ini siya sa natabo sa pamilya man sang anay presidente kay sa iya nga paglantaw bombot siyam bisan pa paano nakabulig man ini siya kag apisara bilang taon misala gid man ang anay presidente kuno bombot siya pero suno sa iya may ginatawag sa gihapon nga presumption of innocence sa bahin sang anay presidente apisar nga tigindakop na ini siya kag yara na subong sa bahin sang Netherlands kag ang iya nga paghatag sang statement kuno bombot siya hindi ni siya istorya agud nga plastaran abi if legal o kun hindi ang pagdakop sa anay presidente kay ti isang-isa ka adlaw ang ila gali ko na istoryahanay regarding diri sa kaso sa anay presidente doging istoryahan nila ini siya kuno over sa isa ka case sang beer nga ti do gina topic lang ka kung tani nila kuno bombot siyam kay ni isa pag diri kuno ka instance man abi hinistorya niya ang anay kapitan sang Rizal Palapala 2 former kapitan ini siya nga ang sitwasyon kuno sang utod sang anay kapitan nga miara ni siya kuno sadto kaso nga ti ipadala sa may Muntinlupa pero ti kay mi kaso ini siya sa bahin sang Iloilo City kuno dere wala kuno nadala dito sa may Muntinlupa ti how much more abi if ever amo na ang sitwasyon sang anay presidente nga ti for how many years kuno mga 3 years man di nga wala na siya sang power since nga nanaog ini siya sa pwesto. What if ang gobyerno kuno sadto napasakaan sang kaso ang anay presidente posible ayhan or may posibilidad ayhan nga may jurisdiction ang Pilipinas sa kay presidente former president Rodrigo Duterte since kami ara siya if ever existing nga kaso diri sa pungsod Pilipinas pero ang gina-question niya man nanding for how many years kuno nga agid wala ini siya matigayon kung plano gid man nga pasakaan sang kaso ang anay presidente bombot siyam kag ti ko pamatud-an gid man kuno nga may sala ini siya base sa mga accusations siya sa bahin sang International Criminal Court for sure hindi ni siya sa Pilipinas prisohon kay ti ang pungsod Pilipinas madumduman nag-pull out ini siya sang iya nga membership sa bahin sang International Criminal Court sang time nga ti mga 2019 to siya kung member pa ni
ni punta ni ang Pilipinas sang ICC nga ni siya after sang pag-trial o kung napamatdaan abi nga may sala ang anay presidente dito sa ICC Bombocham, dako ang posibilidad nga dalon pa di siya balik sa Pilipinas. Pero with this one, though since hindi na siya member, probably sa laing hindi siya nga pungsod, mapriso ang anay presidente sa mga kabombo naton. Pero with this one, na-question man sang konsihal, ano ang dalagan sang kaso sang gin-file kaso sang kampo sang anay presidente sa pila ka mga departamento diri sa bahin sang pungsod o kung sa gobyerno Bombocha. Pamatyan ta bilang kabahin diri sang nangin statement man ni Councilor Romel Duron sa atong interview. We were discussing this already whether former President Duterte will be flown to Hague, Netherlands over one case of beer. And it really happened. Natabo gid nga gindalagid si former President Duterte sa Hague, Netherlands to face the accusation against him, to face trial. I will not give my opinion whether it is legal or illegal, but I just want to share my knowledge and experience when I was still a practicing lawyer, when I was still very much active in practice. If ever kung ginpailan siya tani kaso man dire, siguro wala na siya madala sa The Hague, Netherlands, because jurisdiction was already acquired over him by the Philippine courts. Sang kapangapi kita dito sa Rizal Estanzuela, nakaistorya kami ni former ex-captain sang Palapala 1, si Bibing Di Patillo, that his brother is now detained even here in prison. He's about to be brought to Muntinlupa, but he was prevented from ngadalon sa Muntinlupa because of his another case. May pending case siya. So, I just wonder, why did the government took so long to file a case sa iya when he is no longer in power? He's not anymore immune from suit. So, 3 years, I think, is long enough for government to gather evidences and to file a case against ex-President Duterte. Well, amo na natabo. We sympathize with the why ko kasayad kay Duterte, but I sympathize sa natabo sa iyang pamilya. Kay in any way nakabulig man siya kahit paano, although may mga sala man sila, no, but that remains to be seen. We have what we call presumption of innocence. In legal parlance, the person is considered still innocent until proven guilty. Now, sa International Criminal Court, that will be decided in a way may prosecutor man dito, may they have what we call pre-trial, and it is the pre-trial court which issues the warrant of arrest. Then they have the trial proper. No? The International Criminal Court is composed of 18 judges. 18 judges, 6 from the pre-trial, 6 from the trial, and 6 judges from the appeal court. Aton nga law, national law, will not apply sa International Court of Justice. Kay either way, whether it is conviction or acquittal, the either party, whether you are from the defense or the prosecution, if convicted, you can appeal to the appeal court. If acquitted, the prosecution can still appeal to the appeal court. So, sa trial na nila, wala sang double jeopardy. Unlike in our case, pag acquitted ka na the prosecution cannot appeal. That is under our law, no? They have different laws which, of course, they will not apply national law naton. Kaya they have their own laws. This is just for information. And if ever he will be convicted, diyan siya ma-service sentence. For sure, it will not be in the Philippines. It will be in any other country which is a member of the states of this International Criminal Court. Kaya nag-withdraw na kita mo. Kung why tani kita mag-withdraw, if he was convicted, he can still brought back
diri kag he will be serving sentence diri sa aton. But considering that we are no longer a member, he will be imprisoned to some other member states. So, if you can recall, Miriam Defensor Santiago, the late Senator Miriam Defensor Santiago, applied to be a member of this prestigious organization, the International Criminal Court, which is based in The Hague, Netherlands. Siguro kitain na sila ni sino to aning sa Communist Party, si Siso, no? Ano patay na to? Ano patay na gali? So hindi na sila magkitay. So, I just want to share my information because this is a very hot issue now. Masin sa kapihan, sa radyo, or in whatever ang inaistoryahan subong ang Pilipinas. I do not know. Maybe they don't, even we ourselves do not believe in our justice system. How come that what happened to the hearings of the four committees? No? What evidence they have gathered? Ano nila to? Gintago lang nila to? Wala nila gin-forward sa Department of Justice for proper assessment and for appropriate filing. I just wonder, no? I just wonder. So that's my opinion only. And what happened again to the present certiorari filed by the lawyers of Duterte in the Supreme Court? Will it be moot in academic? Supposing it will be favorable to the case of the petitioner, the Duterte, will the decision of the Supreme Court enforceable? Can we compel the International Criminal Court to bring back Duterte on the strength of the decision of the Supreme Court? So those are the issues, those are the legal issues which I myself even do not know also. I just want to share. Maybe you do also your research and later on, because this is a very hot issue, no? So wala kita kabalo kung anong matabo. There are so many bright lawyers. Ang akon niya, ang akon man lang nag-aatag lang ko sa akon man nga humble opinion and want to share it with you. Bombat siyam na batian sa mga kabombo natin ng kabahin sa nanging statement man ni Iloilo City Councilor Romel Doron sa atong interview. Alright, pero ang mga abogado subong yan ni former President Rodrigo Duterte ginapakigbato ining Article 59 paragraph 2, no, nga dapat dalon kuno iya anay sa competent court or gindala kun tani anay sa competent court si former President Rodrigo Duterte amo kun tani na ang ginhimo sang aton siniyang mga authorities, namely the Philippine National Police, CIDG, sa pagpamuno ni General Torre. Di amo ni karon ang isa pagid iya sa mga pakigbato man sang mga abogado ni former President Duterte, ngayara man nagasandig sa pagsulundan sang International Criminal Court Bombo Angel. Pero sa bahin iya ni Councilor Doron, ginpamangkot ya ti nga subong lang abi, no? Ang time frame bala do kasubong iya nga do gin timing gid ini nga nagailapit sa eleksyon do mo nang dalagan si istorya base isala man ang akon sining opinion kay tagsa-tagsa sa aton entitled man sa kaugalingon sini naton nga opinion but daw dira ang dalagan sini Bombo Angel nga ti tani isadto pa kon nakitaan man lang nila sang mga nagakaigo sini iyang paglapas, no, sa crime against humanity kag ano pa tong kaso ni former President Rodrigo Duterte. Tani dito na lang amo nga daan sadto iyang tsimpogin kasana ang nasambitan sini karon iyang pagserbe sang arrest warrant, Bombo Angel. Pero kita mo tong punto ni Councilor Doron Bombat Siyam nga kung wala binag-withdraw ang Pungsod Pilipinas ng ilang membership sa International Criminal Court sa 2019, bot silingon, may probability pa kung tani nga dalon diri balik si former President Rodrigo Duterte if ever nga mag-angid man di Bombat Siyam ang iya nga kaso against si iya. Pero isang time, 2019, ang anay presidente, Juan Bombot Siyam, ang nag-pull out
sang membership sang Pungsod Pilipinas sa International Criminal Court. Laban-laban gani kuno according sa konsihal nga ang madalaan nga prisohan gid man abi sang anay presidente Bongbong Cham, laban-laban kuno ni outside gid sang Philippines gid lain gid siya nga pungsod nga ma-detain ini siya kagati didto abi bayran kung pila gid man ka years or ano sini ang matabo after sang mga trial bala Bongbong Cham. Pero with this one madalom-dalom pa ning istoryahanay kag diskusyon kay ti madamo kan ismong kitanta mga supporters sa nagkalain-lain nga bahin sang Pungsod Pilipinas ang nagapabutyag sang ilang pagkadismaya kay ti may mga hambal sila nga tani diri anay ginpaagi sa bahin sang korte sang Pungsod Pilipinas sing man sa ginsight nimo abing dapat sa lower sa korte diri anay or any abing part nga maka-tackle. Pero ti ang problema kuno Bongbong Cham ang kaso balatani according sa POV ni Councilor Romel Dorona nga dapat ang kaso ginpasaka diri para nga team jurisdiction kun tani ang Pungsod Pilipinas especially sa kustodiya sang anay presidente Bongbong Cham. All right. Nagdugang ta lang nga balita diri man sa bahin sang Iloilo City Hall nagpagwa sang ilang official statement ang opisina ni Mayor Jerry Treñas regarding ini siya sa ginapadala nila Bongbong Cham bala na urgent letter sa bahin sa City Council nga pag-veto sang sining regulation ordinance nga closing to vehicular traffic sa mga certain roads diri sa Iloilo City. Ang ining mga alagyan kun ta ni Bongbong Cham nga sang ligad pa ni sa March like the last time pa ni siya nga session din pasar ini siya sang City Council nga mga road closures para sa mga different projects ni siya. Ang mga project ni Bongbong Cham ang ari siya reconstruction of concrete pavement sa may area sang Arevalo 1 lane ni siya. Ang next na project is construction of road and drainage sa bahin sang atubang sang Iloilo Doctors College sa may dentistry nila ayon pakadto sa may Taal Elementary School half lane ni siya. Kag ang construction of road and the drainage sa bahin sang Lawaan Village 1 lane. Nagpadala si Mayor Jerry Treñas sang letter sa City Council nga i-veto ining tatlo o kun ang ining ordinance nga road closure nga aman Bongbong Cham. Bangod ginsite diri ni Mayor Treñas sa iya nga letter kay Vice Mayor Jeffrey Ganzon nga wala nag-comply ang Iloilo City District Engineering Office sa sistema upon sa Department Order number 1110 sang DPWH nga dapat may coordination in sila sa bahin sang Executive Department o kung ang ginatawag nga pre-construction phase. Ang natabo, wala ini naka-coordinate ang District Engineering Office sa bahin sang Executive Department o kung Mayor Jerry Treñas, kundi nagdiretso ini sila sa bahin sa City Council para sa closure order na lang Bongbong Cham. Silingon wala sila nagpabalo nga may mga project sila gali nga pagahimuon sa mga kung tatlo kay areas nga gin-mention natin a while ago. Nagdiretso lang sila hatag sang ilang mga papers nga nag-apply sila sa closure sa bahin sang transportation kag infrastructure and engineering committee ni Councilor Johnny Yang kag ni Councilor Cedric Cabalo. Nati under Edmund Abe, wala man sila Bongbong Cham abi nakabalo nga ti wala gali sila pa naka-coordinate kay Mayor Jerry Treñas ang ining District Engineering Office sa tatlo nila ka projects. Pero with this one, gin-veto ini siya kahapon ni adlaw itong letter ginpadala sa City Council. Gin-veto, gin-sustain ang veto sang City Council, wala man abi nag-override or what. No, refer lang sa komitiba ni Councilor Johnny Yang para nga i-review nila kung ano ang kaundan. Pero under Edgar Bongbong Cham kuno iya sa bahin City Council sang komitiba ni Councilor Johnny Yang, nag-comply ang District Engineering Office. It's just that wala lang sila nag-agi una-una sa bahin sa Executive Department, which is nakabutang gid ina siya sa Department Order number 110 nga dapat ang Executive Department anay mapabalo nga may mga project sila nga pagahimuon sa mga nasambit abi o kung mga specific areas diri sa bahin sa Iloilo City. Ginpatag diri ni Ms. Joy Fantilaga, ang spokesperson ni Mayor Jerry Treñas, nga hindi ini siya pamulitika Bongbong Cham. Bangod ang ila lang man
dapat nagpabalo sila sa executive department anay para nga if ever may mga pamangkot, inquiries, ang iban nga mga opisina regarding sa mga ongoing projects, may isabat ang city mayor's office kung ano sini ang background sa mga projects kung tani Bombot Siam. Kag sa gihapon, willing gidya o kung pwede gidya mag-reapply ang Iloilo City District Engineering Office sang mga sa ordinance sa liwat para sa mga closure nga ni once makakomply na sila sa ilang mga lapse sa bahin sang executive department Bombot Siam. Pamatian tabalang kabahin diri sa nanging statement man ni Ms. Joy Fantilaga sa atong interview. Ang aton nga alkalde Mayor Jerry Treñas nag-exercise sa iyang veto power over sa Regulation Ordinance number 2025-045 nga temporarily authorizes the closure of certain city roads for fiscal year 2025 infrastructure projects sang Department of Public Works and Highways Iloilo City District Engineering Office. Ang rason kon nga ang ginvito sang aton sining alkalde ang ining ordinansa 2025-046 is because nga isa sa mga ginsite diri no ang Department Order number 110 kag ang Local Government Code kay upon review sang aton sining legal ini sang city mayor nakita didto nga may failure in compliance no wala nakapatigayon sang pre-construction and consultation and coordination sa local chief executive ang Iloilo City District Engineering Office sa ilang nga mga proyekto nga kung saan nag-request sila sang road closure sa Iloilo City Council. Ma'am Joy, ako di ba niya ang proseso ever since or subong lang niliwat nag-reactivate ang musinika id niya pag-check sa mga compliances sa BPWH, Ma'am Joy? Okay. Ang aton lang gidya nga basehan is ang gin-request no sang Iloilo City District Engineering Office nga road closure. So nagsaka ni siya sa City Mayor's Office para nga aprobahan niya. So gin-review kag dito nakita nga wala sila naka-comply sa department order sa kung ano man to yung mga previous project. Why hindi ko comment kay why ko da personally sang idea dira. Pero with this one, Ma'am Joy, ang ato ng dia is ang requirements sila kung tani nga naka-comply lang sila. Yes, sang department order. So, ginpapanaog na siya sa City Council, ang City Council, gin-sustain man nila ang veto sang aton sining alkalde. Hindi ni pamulitika, kay kinalanta lang ang sundon kung ano ang proseso. So, simple malang nga, kay ang ilayabi ang pag-request ni siya sa road closure kumbaga ara nakitaya sa implementation phase ang department order 110 sa preparatory pa lang dapat may coordination wala sa local government unit ang ilaya ara sa implementation stage. So that's why nga ginvito sang ato sining alkalde. So ginvito, Ma'am Joy, pero ba't silingon, they can re-apply pa? Yes, pwede pa sila maka-re-apply. So long nga i-comply nila ang nakita dito nga in compliance nga hindi wala sila nag-comply. So dapat makatulong sila unay sa executive branch to coordinate and then ang muna pagpa-schedule sa City Council sang road closure para sa mga said projects na ni Ma'am Joy. Yes, based sa Department Order 110, dapat sa pre-construction phase pa lang, makandak sila sang pre-consultation or coordination with the concerned local chief executive, tidiri sa Iloilo City, si Mayor Jerry Treñas, before sila mag-implement sang ilang mga infrastructure project or program. So nasabot rin, Ma'am Joy, ka-implement nila nga wala sila ka-consult ni Mayor Treñas. Yes. Ang nabalaan ko, sa ginvito ni Mayor Jerry Treñas, di ba ginpapanaog na sa City Council. So, ginsustain sang City Council, ang vito ni Mayor, may approve nila. Depende na kung gusto nila yung mag-reapply liwat. Oo. Pero ang nabalaan ko, personally, though, wala na kay gin-sustain nila ang vito sang alkalde. Oo. Bombot Siam na patan sa mga mga construction ini.
din nga mga Oo. road projects ini Bombo Angel. Okay, tatlo ni siya kabilog bambot siyam nga mga areas kung sa diin nga abi ang project bala tong bito ina siya ay ari kon dalawagon ta. Una diri ang sabakin sang reconstruction of concrete pavement Arevalo bypass area sa may rotonda Arevalo near UMW building to Arevalo Elementary School, one lane na siya tani. Next diri siya is ang construction of road and drainage section 2 diri sa bahin sang Iloilo Doctors College sa may Dentistry College nila pakadto sa may Taal Elementary School, half lane lang siya nga closure. Next naman iya construction of road and drainage sa bahin sang Lawaan Village, one lane lang ini siya kun tani man Bombocham. Pero Alright. amo na ganing Curious ako, ining mga dalan nga ni, city road ni o ko national road? Nakabutang diri Bombocham is kuan ni siya mo. I-double check ta lang ni Bombocham kung ano ning specific kid nga ari nakabutang sa may nakabutang sa laging site nila Bombocham. Section 21 sang paragraph C sang Republic Act 7160, any national or local road, park or square may be temporarily closed during an actual emergency or something. Amo na bala sa kwan kung road closure ang istoryahan Bombocham. Pero wala man diri naka-note pa sa bahin sang letter or sa may ordinance kung ano ni siya. Pero i-check na lang Bombocham kung national or city road ni siya ang mga areas nga ning ginpang kwan nila requestan sang closure order Bombocham. Yes, kay ang sa pag-intindi ko as a matter of fact, Bombo Angel, do diri nag-start ang confusion kag daw mahambal naton kung may gray area gin man ginagamit ina nga justification for whatever purposes, no? Kay sa madumduman ta sang kongresista si Mayor Jerry Treñas, madamo ni siya sa mga ginpang convert nga mga city roads into national roads so that ang pondo sini for maintenance or for rehabilitation or for construction pag-ilis ang bag-o abi mabilong sa national budget. Ang ma-take care sina amo ang Iloilo City District Engineering Office. Kung city road naman naturalmente ang nakatuka sina dira iya for rehabilitation, construction, maintenance, amo naman ang City Engineers Office. So, diri karon nagalabot sa confusion kay may mga executive order, may mga department order, so on and so forth, no? Pero luyag naton ang ma-specify bala Bombo Angel kay there was a time nga just like sa mga projects di bala nga ginhold sang para hindi ta maambalan nga ginalamuran ta sa politika sa isa ka partido naghambal nga ginhold ang project bangod way na sang pundo. Sa piyang ka partido gahambal naman nga ginpangitaan lang sa pamaagi para nga hindi ina mapatapos ang mga proyekto, no? Now, ang ako namang sinadiri sa aton sini nga mga kabombo, ano gani na ang construction, dalan, drainage, di ba? Mga drainage. All right. Now, siguro subong nga tsimpo ekspektaron ta nagimana nga ginahingagaw ining mga road rehabilitation, drainage projects, so on and so forth kay tigilinit subong Bombo Angel, di ba? Kaya lang alang tani ubrahon during iya sa tsimpo nga tig-ululan naman. Now, nevertheless, sa aton sinimang kabombo, gusto lang naton mahibaluan kung ano gid man bala
ang matutuod siniya diri sa syudad sa nga Iloilo. Kung ang Iloilo City District Engineering Office may iimplementar nga proyekto, kinahanglan pa bala nila nga mag-coordinate sa city government? Of course, Mumbotsam, kahit nakabutang driblaryo, ang Department Order number 110 ni siya sa DPWH ni siya ha, Yes. guidelines ini siya for project reporting to congressman and local officials. Kid, bali, aside si Congresswoman Jamjam Baronda, dapat naka-report man sila kay Mayor Jerry Tranyas. Alright. Ma-report sila, anong i-report nila? Bali, ang i-report niya, di Mumbotsam, tatlo ni siya ka-stages. Pre-construction phase, ang during, kag ang update sang projects nila. Kumbaga, obligado ang District Engineering Office based diri sa Department Order 110 dapat sa pre-construction phase, just like sa ginsight diri sa city government ka o kani Mayor Tranyas nga ginbito niya ang ordinansa nga dapat sa pre-construction phase Mumbotsam, una, apat ni siya ganio, nakakonduct sang periodic consultation, coordination with the concerned congressman, governor o kon mayor as well as non-governmental organizations. So, ibang pagit nga sektor, ang DPWH as ang ila infrastructure project or program nga i-implement sa area. Ikaduha, furnish sila sang mga papers ni siya sa mga copies approved by DPWH infrastructure program sa mga congressman kag sa mga mayor man. Ikatatlo, furnish sila sang letter list pag isang projects to be implemented, including their implementation schedules sa mga opisyales kag preparation and installation of project billboards should be in accordance with the existing policies and guidelines of the department Mumbotsam. Ang during naman niya sa mga update na ini siya. Yes. Ang first step, nakakumply bala dira ang Iloilo City District Engineering Office. Based sa sining ang closure ng Mumbotsam sa tatlo ka mga projects ng drainage. Yes, why naman tayo ba ng ministryan? Kung amo pa lang na, kung dala lang gid nga bahin, wala. Amo na agin veto ni Mayor Jerry Tranyas. Wala sa in general pre-coordination. Wala. Oo. Wala. Di sila kapalapit sa executive department. Suno sa city government. Oo, according kay sa office ni Mayor Jerry Tranyas. Alright. Now, just to be sure, magkutuntang Iloilo City District Engineering Office particularmente sa ila sining construction division, mangkutunta kay nagahambal to ang city government nga wala gid sila nakakomply sang mga prerequisite before sa implementation sining nasambitan karon iya nga mga proyekto. That is why nga ginvito ni Mayor Jerry Tranyas ining ordinansa nga gina-applyan nila for temporary road closure. Therefore, mangkutunta ang tawag sing ang ICDEO para klaro sa tanan bala Bombo Angel kay parehas to bala sang natabo sa mga proyekto nga nag-untat, ginpauntat or wala na sang budget. Kaya mo mala nagaputos lang isyo mo, no? Nauntat, ginpauntat or wala na sang budget. No, tiyan mo nang kunong isyo dira. No, kay sa madumduman ko pa sa Bayluhanay, exchange of letters sa tunga sang city government through OBO and the Iloilo City District Engineering Office. Naga-claim si ICDEO nga may mga requisites na sila nga gin-submit pero nadugayan nga wala or may gin-submit sila nga mga requisites nga mga documents sa isa ka proyekto. Ang city government through OBO naman amo kunong may delay sa pag-reply sa ila. So pasahay na, no, sa aton sini nga mga kabombo, no. Why man kuya sang may sinadiri sa ila. Ang punto lamang sinadiri nga ti proyekto manibla para sa mga pumuluyo
sa syudad sa Iloilo, no? Chimpos tingulan, Latin na lang nga pamuyayaw ang hindi naton iya mabatian nga magkawa sa baba sa mga taong apektado sa nga pagbaha-baha, pagdanaw-danaw sa palibot sa nga syudad sa nga Iloilo. Karon anay kay obrahon ti may mga kakulangan ang Iloilo City District Engineering Office sa aton sini nga mga kabumbo. Come to think of it, hindi man ni sila guro magpadaso-daso kung may kakulangan sila. So, much better bangkuton taman ang Iloilo City District Engineering Office. Bombo Angel, thank you again. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid da Bombo Angel Tan. Sa aton sini karon iya nga mga palamati. Gusto ko ya sa mo sini nga mga hugada, no? Bombo Chris Hilugo, ang JPT doctrine among iimplementar. What is the JPT doctrine sa aton sini nga mga kauturan? Ang JPT doctrine amo ba lang solusyon ng pangitaon ta? Hindi tanaya pagpangitaan sa kung sino may kakulangan, kung sino may sala, kung sino may diferensya, amo sini mo sadto, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. This is the time siguro nga ang JPT doctrine amo iya ang aton sini nga iimplementar. Di natawo, di nag-originate ang GPT doctrine sa ungkap flyover. Di ba? Sa aton sini nga mga kauturan. So dapat siguro implementar ning GPT doctrine, no? Nga ti solusyon ang pangitao naton dire, hindi kita mangita sa kung sino man ang may sala dira kung may kakulangan, kag pwede man na may istoryahan siguro galing kiti hindi man lipod sa ibalo sa mga kabumbo naton diri sa syudad sa nga Iloilo, no? Kung ano kadako ang gisi sa tunga sang relasyon sang ahensya sang aton sini nga gobyerno, the local government unit kag subong man another branch sang aton sini nga gobyerno, ang Department of Public Works and Highways, particularmente ang Iloilo City District Engineering Office. 36 minutos sa nakaligad sa takna nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa si Gov Toto nagpagwa sa executive order nga dapat magpatuman sang public health standards subong nga tag-ilinit. Grabe gid man nagatagiti gid man init subong kag mga police reports balikan ta sa aton sini nga pagpangalagad. Photocopy center sa harog ginransak sang wala pa makilalaan nga individual. Kag sa uton, way gyapon sila sa person of interest sa pagpang-hold up sa negosyante, no? Nga kinuhaan sa nga 400,000. Balikan tayo ni matapos sa pila ka importante nga mga panumnumo. Eto na ang nanalo ng 1 million pesos in cash. Po si Annie Cabrera, 59 years old, nakatira sa 476 Alimal Bar, Davao City. Nanalo ng 1 million pesos sa 1 to Panalo Part 23 promo ng Bombo Radio Star FM. Ang birthday bilang proof of purchase, malaking tulong sa akin ang aking napanalunan upang ako makabili ng aking mga gamot, pambayad ng utang na pinagamot sa tatay ko at syempre pambili rin ng bagong eyeglasses. Maraming salamat sa Diyos at sa Bombo Radio Star FM. Basta Radio, Bombo Star FM is all for you. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo,
Billboard of activities for March 9 to 15, 2025. Rock and many of your favorite pop songs ang saliwat nga mag-iniinyo sa Marso 15, Sabado sa Concert at Plaza. Kaupo ng Rock Station Band, kicking off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga plaswala di Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa plaswala di Iloilo. Sa Marso 16, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo that we will always remember nga sa kag sagit lang ang nagaisahanon nga true source sang kabakod nga aton ginakinahanglan to deal with life's challenges. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas ni ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpataman. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa magginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kung sa dalan importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang ka sang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa siniya mo ang pagkakasin ng payment information alin sa shopping apps o mobile devices, paghimo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa context kung nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kung kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanueva. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination.
Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid ng serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit ng serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nagkakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon ilabi na kung mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagod makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Balik diri sa pagpangalagad sang bomboanay sa udto sa gyapon ko pud mo Bombo Chama Blanco over oras naton 47 minutos na nakalikad sa takna nga launa. Standby sa kay Bombo Lindsay Bade. Ang gobernador sa probinsya sa Iloilo nagpagawa sa executive order sa pagpatuman sang public health standard, mga pagsulundan iniya subong at tiyempo sang ilinit aton sining ano ganina tawag, humidity, ano ganina ang 38 na bala, pabukreso nalipat ako sang term sina ang kapaangon bala nga mabatsyagan subong naton there is a heat index, heat index is 38 buti kung sa tao na trangaso na di ba sa aton sini mga kabombo. Sa iban sining porsyon siguro basi 39 to 40 na. Anyway, check ta bala kung anong mga pagsulundan ining public health standards sandig sa executive order sang gobernador. Si Bomolin, si Bade may follow-up report. Bomolin, please go ahead. Nag-issue Bombo Cham sa Executive Order number 20 series of 2025 si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. o kanang an order implementing minimum public health standards for hazardous heat index in the province of Iloilo. Nasa adarino ang pila ka mga pagsulundan, ang pipila ka mga mando sa gobernador may kaangtanan sa saning tuman nga tagiti sa panahon subong sa probinsya sa Iloilo. Una dari sa hazardous heat index evacuation centers mayara sang mando ang gobernador nga dapat mayara sang hazardous heat index evacuation centers ang mga kabaluhanan mangina mga kabarangayan nga mo ni magaserbing evacuation facilities para nga maprotektahan ang aton nga mga residente which is mga vulnerable nga mga pumuluyo naton sa epekto sa sining hazardous heat index kaangay no sa aton nga mga katigulangan, ang mga nagabusong, ang mga kabataan or iban nga mga pumuluyo nga tinagasubrer sa kondisyon nga mahimo nga mangin delikado sa ilaya ang ining tuman ka
init sa nga panahon Bombot Sam. So dapat dari no may ma-identify ang kada munisipalidad kag kabarangayan sa naga-exist naman ng mga infrastructure nila or building bidra or facility na timong mo mag-serve nga evacuation center kaangay abi no sa ilang mga barangay hall, barangay health stations, kag iban nga evacuation centers nga siyempre may ara no sa or well ventilated abi or air conditioned ang ini nga mga pasilidad or pwede man nga ti ma-install ang ang aircon para nga ti syempre mahatagan man sang kabugnaw ang aton nga mga pumuloyo. Actually, this is not the first time naging implement ini siya sa bahin sang probinsya. Kayang una no ang sa Banwa sang Bingawa naka-implementar sila nagligad na tuig nga nagbutang sila, nag-put up sila sa mga tents sa ilayang covered gym, bangon nga ti ang covered gym sa Banwa sang Bingawa na air condition. Ti madamo man sa mga Banwa dari sa aton sa probinsya sa Iloilo nga air conditioned naman yang ilang nga mga covered gym Bombot Sam, especially sa Pasay City sa ilang stadium ti cover air conditioned man, so pwede gid na magamit kag magluwas abi sina ang bahin sang Iloilo provincial government maghatag sang financial aid sa sining mga banwa or mga kabarangayan nga mag-establisar sang evacuation center para sa aton nga mga pumuluyo. Ang Iloilo provincial government maghahatag sang 100,000 pesos sa mga local government units kaangay sang Pasay City, kaliban pag nga mga kabanuhanan naton kung sa na miara kita sa 43 ka mga local government units sa probinsya sang Iloilo. So 100,000 pesos ina ang ihatag sang gobernador, samtang sa barangay kung may ma-identify man abi nga ti facility nga pwede matineran sa aton nga mga pumuluyo, 25,000 naman ang ihatag no sang Iloilo provincial government. So ang ining pondo nga ini ihatag inino sa aton ng mga local government units and kabarangayan once na may ara na sila sa may ma-identify kag kung may ara man nga counterpart sa ilang bahin, so ihatag ina siya sa provincial government Bombot Sam. Magluwas sina no sa sining financial aid na ihatag sa Iloilo provincial government man rin nagpanawagan man rin aton nga gobernador si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. sang 3 eyes nga dapat nga sundon sa aton nga mga pumuluyo kung sa tuanay may public health standards man kita kuno nga ginasunod sang COVID-19 pandemic, subong dapat nga tig-ilinit may ara man kaangay sa iwas sa init ng araw, so dapat nga tilikawan ang ining tuman nga tag-itis ang init, especially between 9 in the morning kag 4 sa hapon. Dapat man mag-inom sa madamo nga tubig, so dapat constant hydration gid para sa aton nga lawas, inom gid sa madamo nga tubig, likawan anay pag-inom sa mga soft drinks and also mga kape, kag iwas sa makakapal o patong-patong na damit o kung likawan man ang ining pagsuksok no sa mga madamol nga mga panapton. Yari bala pamatian naton ang nanging pahayag ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Order number 20 series of 2025 ng atong executive order implementing minimum public health standards for hazardous heat index. Ini aton nga mga health protocols, ini aton nga ang pag-andam naton sa tama ka init nga panahon. No? May kinapatigayon kita nga 3I strategy. No? Ang unang pag-inom sang damo nga tubig, ang hindi kita magpainit, no? Hindi kita magsuksok sang mga panapton nga mga madamol. So may aran na sa executive orders naton ang 3 kaay nga ina, no? Ang basic ngati una malikaw kita sa rehydration, refrain from thick clothing, and we stay away from the sun. So 3I strategy. Dapat dengue may 4S kita sang una, subong may minimum public health standards kita liwat, pero sa simpusong COVID-19 puro ni 3I strategy kita na munang atong ikampanya umpisa subong, and we will have what we call the hazardous heat index nga evacuation centers. We shall have evacuation centers nga air conditioned, temperature regulated sa municipal kag barangay levels. Muna siyang aircon nga facility o kung temperature regulated nga para may palagyuhan
no, ang aton nga mga kasimanwa, ang mga aton nga vulnerable population in C, no, ang mga nagabusong, ang mga tigulang, but nga may mga kondisyon ina sila that can be aggravated and sa mainit, sa tama kainit, no, especially ang may mga balatian nga amusina, no, para may palagyuhan sila. So we'll have that municipal and barangay level, and the province will give financial assistance, no, sa aton nga mga LGUs at 100,000 sa municipal level and 25,000 sa barangay, provided that mag-ayo man kita. They have counterpart funds for the hazardous heat index nga evacuation center nila, kag dapat may ma-identify na sila nga potential facility. So importante na, no, this is for the first time sa bilog ng probinsya the man sang COVID-19. Kung may isolation area kita, dapat subong may evacuation center kita sa mainit, no, kaya lain na kitang init subong, no. So amo na atong inapatigayon kag regulate man nato ng aton nga mga social and public gatherings and similar gatherings. Sundo naton dira ang DOH nga circular 0161, no. Sa depende sa index, no. Muna na taon naton kung naton nga mga public gatherings nga hindi gid malikawan, no. Kung tama gid kainit, kung magsubra na at 44 degrees index, pwede cancel anay naton o halino naton sa mas mabulubog na nga parte sang adlaw, alas 8 sa aga o alas 5 sa hapon, o kung dugang kita sa mga dugang nga pag-andam, no? Health precautionary measures during the event na, and we should implement other protocols and measures so that we will minimize health risks, and so we can have maximum precautionary measures. Kag mayara man kita dira ginapatigayon nga mga health protocols sa mga workplaces naton, no. Dapat ang aton nga workplaces well ventilated na sila, may provision kita dira for hydration, tubig. Sa mga hindi malikawan ara sa sagwa, dapat ang aton nga mga establishments should provide the clothing, no, na maproteksyonan sila sa adlaw, and we can adjust work hours, no, nga hindi kung pwede man lang para nga makalikaw kita sa tama gid kainit nga panahon. So mo inalin sino ang aton nga Executive Order number 20, ang minimum public health standards for hazardous heat index. Ang ining financial aid sa aton nga mga municipalities, city and barangay gov, mga when na siya makuha, i-download na siya sa provincial government. Yes, we will transfer provided that they are ready to counterpart and that they have identified a facility nga shovel ready, na tuwag natin nga ready na siya. Either air condition na siya o pwede dugangan ang kapasitan na amo nang napangita natin. And this is not the first time, the municipality of Dingawan did this last year. Oo. Ang ila gym, kumong aircon, they evacuated, ginimula evacuation center sa mga senior citizens. So ito sa correct, yeah. Pero right now we want it sa barangay level. Kaya mas maayugid nga kada barangay may palagyuhan ang mga tigulang nga delikado sa init. Kang iban pa nga may mga kondisyon nga basi maglain kung maigo sila sang init. Ano din aton nga source of fund gov sa provincial government kini nga budget? May ara kita dala sa aton nga disaster funds and also from other parts of the budget of the province. Ang aton nga mga subsidies to LGUs, we can use that also. Nabatian mo ba si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr.? Ano ganitong 3 eyes liwat, Bombo Lindsay? Ang 3 eyes, Bombotsam, iwas sa init ng araw, inom ng maraming tubig, iwas sa makakapal o patong-patong na damit. So 3 ka ay, Bombotsam. Ti kun kinahanglan mo biya magsuksok sang patong-patong na damit tapos nagakainitan ka? Hindi dapat, Bombotsam, ikaw ba na Japon maantos? Ang una gani iwas sa ano to?
iwas sa init ng araw. Dapat likawan ko no ang init Bombotsyam between 9 and 4 p.m. May nakita ko bala sa social media nga post Bombolens. Hindi ko no anay magwa ang mga maitom kay basi magbaga. Tingala ko man kilala mo kag kilala ko wag gigagwa kay. Tiyang pamangkot ko ganito paano ko ni karong kapanyaga bay? Dala ka lang anay lunch. Why pa ko ka bakal lunch aba pa-deliver lang ko ano man. Pwede gid. Pwede gid. Hindi ko no anay magwa ang mga maitom kay basi magbaga bla. Anyway, ginapayom-yom talaton sin mga kabumbo pero simple bala na nga mga pagsulundan ng tatlo kaay kag para man ina sa aton sini nga kayuhan. Siguro hindi lamang kay sa bahin sa probinsya sa Iloilo siguro ma-adapt man sa bahin sa syudad sa Iloilo ang 3 eyes ni Gov kay kung ano kainito nang nabatsyag to sa mga taga-probinsya, mo man na sa kainiton sa nabatsyag sa mga taga-syudad, di ba Bombo Lindsay? Insakto gid mo siya. Mas maayo pagid kunti may ara man no ang bahin sa syudad sang evacuation center para sa aton nga mga vulnerable individuals Bombo siya. May isa pa kaay nga nalipatan si Gob. Ano na importante sa subong sini nga chimpo. Sa tag-init. Wala mo kung ano na Bombo Lins? Ano Bombo siya? Ice. Ganun na. Way to pa. Sige na Bombo Lins. Sige, ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bale para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat gid Bombo Lindsay Bade, no? Importante ina reminders lang ina pero dako ina nga bagay sa aton siningay kayong lawas. Mag-iwas sa init, iwasan ang pag-inom ng iwasan ang mag-inom naman sa mga mainit kuno tong ilimno no? Sa aton sining mga kabumbo iwasan man ang tawag sing gani pagsuksok sa nagasarampaw kuno nga mga bayo. Ti dapat kung nagasarampaw imo sining iyang bayo ga katabo lang ni kung sa sulod sa mga opisina abi. Kung sa sulod ka sa opisina ga bagusbos ang aircon nyo. Sa aton sining mga kabumbo, kita mo may namangkot naman di sako, no? Paano bi kung guba aircon nyo? May electric fan pa man, no? Sa aton sini ka mga kabumbo. Standby na kamo sa kapon lamang program, kaupod sa kay Tita Regine. Hindi tanagid makapara ng iban sining mga balita kag impormasyon. Inyo na lang inibantayan sa iban sining Manusin Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for March 9 to 15, 2025. Rock and many of your favorite pop songs ang saliwat nga maging inyo sa Marso 15, Sabado sa Concert at Plaza. Kaupo ng Rock Station Band, kicking off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Marso 16, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga.
Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo that we will always remember nga sa kag sagit lang ang nagaisahanon nga true source sang kabakod nga aton kinakinahanglan to deal with life's challenges. Plus, wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Kunyara ikaw sa simbahan, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct bangod lugar ini sa pagtuo. Sa sulod sing simbahan, makita ng mga tawo nga malinong bangod sa pagtahod sa sagrado nga lugar kag sa iban nga tawo nga nagasimba. Yari ang dapat himuon kung magpadulong o kunyara sa sulod sing simbahan. Magsuksok sang formal nga bayo kung magsimba. Likawan nga mangin kaswal o kung magsuksok sang revealing nga bayo. Magpadulong sa simbahan antes mag-umpisa ang misa bilang pagpakita sang respeto. Apang kung late na ang imo pag-abot, magsulod sa simbahan sang malinong kag magpangita sang purungkuan nga wala sa may nagkakatublag nga iban. Mangin mahipos o kung sa maghambal sa manubo lang nga tono sa sulod sang simbahan. Hindi pagdisturbo ng ibang nga tao pinaagi sa pagchismis o kung paggamit ng cellphone. Magupod sa pagpangamuyo kag pagkanta. Apang kung hindi ikaw pamilyar, magtindog kag magpungko sang malinong kag sundon ang flow sang misa lakip ng pagduko kag pagluhod kung kinahanglanon. Magpamati sa seremonya sang pare o kung pastor. Hindi pagsabada ang imuupod, ilabi na kung padayon ang misa. Magpakita sang respeto sa pari, altar servers kay iban pang miyembro sang simbahan. Masami siguruhon nga naka-silent mode o kung naka-turn off ang imo cellphone antes magsulod sa simbahan. Agud malikawan ang distractions. Likawan ang pag-test o kung pag-browse sa internet samtang nagamisa. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas sang kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Isa ka panugyan para makasave ikaw sang kwarta amo nga balon ikaw sang imo kaugalingon nga pagkaon kag tubig. Kung magpadayon ikaw bakal sang lunch o kung mag-order, natural nga sa lampaw-sampaw gid ang imo nga balayran. Ang kalabanan nga restaurant meals, take note, unlimited man sa calories, gani daw malayo gid nga mangin healthy ikaw. Apang kung ikaw magbalon, makalikaw na ikaw sa gasto sa kwarta, kag calories, makalikaw pag ikaw sa gasto sa tiyempo. Bangod hindi na ikaw maglakat, magpila, kag magpainit, agud mag-order sang pagkaon. Bangod sina, mas mangin produktibo ikaw sa trabaho o kon sa eskwelahan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist. Ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin. Ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas.
Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masami magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man ang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon
nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Sa sulod sang panimalay, gina-practice mo man bala ang good manners and right conduct? Tanan nga miyembro sang pamilya ang nagakadapat nga respetuhon kag i-value. Apang, hindi lang mangin considerate sa family members kundi mangin sa mga bisita man sa balay. Ihatag ang atensyon mo sa mga miyembro sang pamilya nga nagahambal kag magsabat nga may respeto. Magamit sang pleased, thank you, excuse me, kag sorry. Nagahatag ini sang respectful kag kind atmosphere sa sulod sang balay. I-acknowledge ang efforts sang family members sa paghimos man ina sang pagkaon, pagpanglaba o kung paghugas sang kinanan o kung paghatag man sang emotional support. Mas maayo kag mamag-an pagid ang ulobrahon sa balay kung nagabuligay ang tanan. Kinahanglan nga may kontribusyon ang kada miyembro sang pamilya. Halungan ang imo mga gamit, ipabilin nga matinlo ang kwarto, ang banyo kag mangin organisado sa imo personal nga pagkabutang. Respetuhon ang privacy kag boundaries sang isa kag isa. Magpanuktok sa pertahan antes magsulod sa kwarto sang iban. Hangpon nga kada miyembro sang pamilya ang nagakinahanglan naman sang oras sa ila kaugalingon para makarelax sa trabaho o kun personal moments. Kung mayara ikaw sang abyan o kun bisita nga makadto sa inyo balay, siguraduhon nga nakahibalo sila sang mga rules kaangay sa kung diin ibutang ang sapatos, diin mapungko o kun anuman nga mga polisiya nga ginasunod sang inyo pamilya. Maghatag sang oras nga ma-express ang imo love kag appreciation sa miyembro sang pamilya. Simple gestures kaangay sang pagsilinga, I love you, pagkupo kag pagkumusta ang makapamag-an sang balatsyago na sang imo nanay, tatay, ukon utod. Yari ang mga tips agod nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto, bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners, kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream, ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat, ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat ka magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipuson, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio!
Bombo! Mayong hapon sa internet mga kabombo. Good afternoon, Gid. Smile kita sa gihapon. Bisan ano kainit sa ating panahon. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. This is the time para buksan ang mga bintana, hawiin ang mga kurtina, pasudlon ang hangin. The time also nga magkuha sang papag pagwaon, bitbiton ang banig kagulunan, magtulog-tulog dito sa idalom sang kahoy. Yung iban, duya na subong, no? Welcome sa kahapon lamang program on a very beautiful Thursday sa gihapon. It's the 13th of March 2025 sa aton nga Elections Day Countdown. Exactly 60 days to go before Election Day, mga kabombo, and enough time to make up our mind. Kilalahon ang mga nagapadalagan nga mga next leaders ang aton nga pungsod. Again, this is Tita Regine inviting you to be with me sa sining nga hapon, especially. We're saying good afternoon sa mga friends natin abroad. Kumusta ang mga life, buhay-buhay natin dyan? Bugnaw da iya, no? Or parehas lang, sing init man diri sa Pilipinas. Well, of course, depende kung diin ka mo nga bahin sang kalibutan. Anyway, mainit man ang aton nga mga istorya nga iga-share sa inyo sa sining nga hapon. Gani, let's enjoy this time together. Kag mas maga-enjoy gikuya kung makabaton ako sa inyong mga istorya dira, especially to those nga mga mangin first-timers sa pag-share sa istorya diri sa KLP. Come on, share with us your beautiful stories. Email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or write your stories and send sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Pwede man maglakat-lakat, dala pa masyar, no? I-hand in personally ang inyong mga istorya diri sa Sky City Tower sa Mapa Street, Iloilo City. Ari na, atong ambahanan para sa inyo tanan, I welcome you with a song from Jeremy May Argison, MU. Good afternoon and welcome sa KLP. Araw-araw ka-text kita, minu-minuto chinachat mo pa. Ang sabi mo, mahal mo na, pero bakit hindi pa rin tayo? Araw-araw kasabay mong kumain, madalas hinahatid mo ba ko sa amin? Ang sabi mo, mahal mo na, pero bakit? Bakit ba naghihintay? Bakit ba hindi mapalagay? MU malabong usapan, MU malanding ugnayan, MU mag-isa na bang umiibig? Umasa palagi na lang. Bakit ba nagsiselos pag may kasama kang iba? Bakit ba nag-aalalang makakita ka ng mas maganda? Bakit ba kasi di mo paligawan? Dun din naman ang patutunguhan. Ang sabi mo, mahal mo na, pero bakit? Bakit ba naghihintay? Bakit ba hindi mapalagay? MU malabong usapan, MU malanding ugnayan, MU mag-isa nga bang umiibig? Umasa palagi na lang. MU malabong usapan, MU malanding ugnayan, MU mag-isa nga bang umiibig? Umasa palagi na lang. Di kita pwedeng sumbatan. Wala akong karapatan.
Ani sa'yo, MU. Jeremy Argasan, ako, pag lumalandi na ang usapan, uy, stop. Basi mapasok ka na, girl. Anyway, beautiful song para sa inyo. What's MU para sa inyo? Mabuting usapan, malanding ugnayan. Ay, nako. Sige, to each his own. Good afternoon again. This is Tita Regine, 2:24 in the afternoon. I am about to start reading ang mga stories ng ating nabaton diri. But, remind ko lang sa liwat ang aton nga mga interviewee this coming Saturday, Roger sang maasin. Roger, ox na kita, alas 2 or before 2 p.m. Ari ka na diri sa studio this coming Saturday para nga mag-interview ako sa imo, and please bit-bit ka sang imo ginpa-Xerox 2 copies sang imo ginpa-Xerox nga ID. Salamat gid. See you this Saturday. Ari na ang sulat ni Student Mom of Lambunaw, Dear Tita Regine. Kumusta na kamutanan? Tani okay and happy kamo nga nagapamati sa KLP Subong. Ari ako subong sa terrace sa akong gamay nga balay diri sa Lambunaw, gazing out the open window. I hear birds chirping and felt the wind gently blowing all around me. The jackfruit trees bear many fruits. Usog man lang ka subong, no? Kagahinamot lang. The flowers blooming in the garden, while white cumulus clouds stand out in contrast to the brilliant blue skies. Balaan ko, I am enjoying a little bit of paradise, the Eden our Lord God gave our forefathers, but now no more as a result of humankind's fall into sin. Pero ang aton nga Diyos, He is making all things new. One day, our dwelling place will be among His people in renewed and restored creation, a new heaven and new earth. Ang gina-enjoy ko gid this moment is just a small foretaste of the paradise that will be. I wonder kung mabit-bit ko manayhan ang akong nga radio didto so that even in that new wonderful place, I can still listen to KLP with Tita Regine as the program host. Why not? I wonder what it would be like to listen to KLP in paradise. Nagwonder man ko, pati ako ba? Tita, nabasahan ko sa Our Daily Bread ang isa ka story about two sisters from India who were born blind. Bulag sila. Their father was a hard-working provider, but hindi gid ini siya maka-afford sang pagpaopera sa iyang mga anak nga makapabalik sang ilang sight. Then, a team of doctors came to their region on a short-term medical mission. Ang mga mata sa mga kabataan niya nga duha were operated on, and the morning after their surgery, ang mga girls nag-smile, nagabrangisi, as the nurse unwrapped their bandages. One exclaimed, "Mother, I can see! I can see!" This story reminds me sa ang ako niya right eye, ginoperahan man to remove its pteridium and cataract. Ang eye lens ko was also removed, and in its place, a false lens was substituted. Pagkatapos ng ako niya operasyon, ginbuligan ako sang doktor nga makatindog pakag magbiya sa operating table. As I look around, I can now see clearly. Ang doktor ko kag ang iya nga mga assistants nagalantaw sang ako niya reaction. And I burst into smile and crying out, "I can see! I can see, doctor!" Thank you for helping me see again. Thank you, Lord, for restoring my eyesight. God miraculously healed me. That is why, subong, that God has restored my eyesight. I promise nga gamiton ko ini
to write about His goodness and mercy. Pinaagi sa mga letters ko sa KLP. Father, thank you for ears to hear you, mouths to praise you, and hands and feet to serve you. Tita Regine, God will never allow us to journey alone sa aton nga kabuhi. Ara gid siya permi upod sa aton, whatever the circumstances may be. Amo ini ang natabo sa friend ko tita, isa ka single mom. When she is left alone in her house, sorrow and worries troubled her. Ginapanungdom niya ang mga ulubrahon niya, tanang niya mga household chores to be done, ang mga financial concerns, ang health sa iyang mga kids, kag ang mga pagtuon nila, her strength to work 2 jobs, and how can she provide for all their needs. Pila ka beses, no? She felt as if she is on a difficult journey, feeling lost and alone. Ang mahimo yan na lang is to pray hard and reach out to our Lord. During hard times, permigid siya, no, nga nagakadto sa aton nga Ginoo. The God who sees, like Hagar, who felt lost and alone in her difficult journey, she reached out to God for guidance and comfort. And kaangay man ni Hagar, I have been through life's difficulties. Ang marital problems ko with my late husband, it left me feeling alone and abandoned. Sometimes kapanumdum ako, life has been so cruel to me. Naghandom ako sa isa ka successful family life, but I was left alone and broken-hearted. But in the face of all these difficulties, waay gid ako nagakalipat to call out to Him and find the hope He alone can provide. Tita Regine, seldom lang ako nga may mga visitors diri sa Kapangyang. That's why, kung ang pila sa mga friends ko, like mga church members, kag ang pastor, nagabisita diri sa akon, I never fail to offer them something. Sa 1 Peter 4:9-19 tells us to offer hospitality to one another. Use whatever gift you have received to serve others as faithful stewards of God's grace in its various forms. Sa Pilipinas, ang mga bisita, permigid makabati isang sininga phrase, "Kumain ka na ba?" It's the Filipino way of expressing care and kindness sa aton nga mga bisita. This is from Our Daily Bread. We cannot deny that every time we do good to others, we feel happy. There's always an unexplained joy and satisfaction because of that little good deed we have done. May isa ka teenager, ngalan niya si Carrie. He tried hard to get people to admire her. Babae gali, no? So she tried hard. She acts happy most of the time so that others will notice and compliment her on her joyful attitude. Ang iba nag-affirm sa iya because they see her helping people in the community. But in a transparent moment, ginaako ni Carrie, I love the Lord, but in some ways, I feel like my life is a facade. Her own sense of insecurity is behind much of her efforts of trying to look good to others. Kag siling niya, she's running out of energy to keep it up. Sa Matthew 6 verse 4, the Bible teaches us to give your gifts in private, and your Father who sees everything will reward you. We should therefore do good deeds, not to be valued or praised, but simply because we love the Lord and others. A little anonymous service could help us nga maka-learn to rest in God's opinion of us. Siya nga nag-create sa aton in His image, values us so much that He gave His Son and shows us His love each day. Ang desire ta to please God showed for our highest motive for obeying God. Tita Regine, pasugti ako to close my letter with a short prayer. Dear Lord, please forgive us for daring praise from others more than from you. Please help us
as we struggle to keep our motives pure. Amen. Until next mail, regards and God bless. Sincerely, Student Mom of Lambunaw. Student Mom, thank you so much, Gid. Kumusta da iya sa kapangyang? Mabrabugnaw da iya, no? Kahit damo hangin da, damo mga kahoy dira. Mahamot pa ang palibot, no? Kay naghalimuyak ang bunga sang langka. Damo, Gid, no? Tiyempo, Gid, sa mga langka. Subong, sunod-sunod ang pagluto. Paano nyo lang na nga pagkaon? Damo diri sa syudad, damo ang mga ginabaligya nga mga langka, mostly halin dito sa Guimaras. Anyway, recently lang man, no, I heard of this line that says, whatever you do, good or bad deed, remember, it will come back to you. So, we have to be careful what we do. Rather than doing bad, doing good na lang, no? Kaya ti magabalik magaliina sa aton sa gihapon. Ha. Karma. Di ba la? So careful kita. Whatever it is that we give out, ti magabalik ina sa aton. So we'd rather do good things. Give good things, no? Give good deeds sang sa mga malain. Kaya ti magabalik gid sa aton someday. Kanami, no? Nga mga learnings, kay kanami gid nga i-practice naton every day. And of course, no, ang pag-smile, the best din na iya. Smile and the world would smile back at you. Pampag-good vibes ginaya ang pag-smile, no? Hindi ba la? So, Student Mom of Lambunaw, salamat gid. Just keep on writing diri sa kahapon lamang program. Mainit-init na ang panahon, so find your perfect spot dira sa imong lugar. Kung sa diin, preska ang hangin, dupoy-dupoy ang hangin, bangod sang hulag sang mga leaves sang mga kahoy. Sige, maraming salamat. Ang ating letter sender, ang suki sa KLP, si Student Mom of Lambunaw. It is now 36 minutes after 2 o'clock. Magapanumbalik kita to give you more stories diri sa kahapon lamang program with Tita Regine. Galibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdum gid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatib-ong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man
nga nagapaalam. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agud nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization. Ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription
options agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo santo sa pagtuon sang American Home Shield. Mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots magaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung pain-killing properties. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina. Pero kita diri sa KLP, it is now 2:46 in the afternoon. Another story ang aton iga-enjoy. My episode, Trustworthy Love from Indy. My dearest, Tita Regine. A blessed, pleasant afternoon to everyone, all staff, members of Bombo Radio Philippines, especially to you, Tita, and my fellow KLP lovers. Classmates, ano ganibot silingon sang trustworthy, reliable, dependable? How about love? A strong affection? A warm attachment? Now, to join the two words together, using trustworthy to describe love, how do you understand trustworthy love? Is it a reliable, strong affection? Or a dependable, warm attachment? Okay, dumagkapareho man lang, no? Now, let me tell you about my friend, si Mel. Si Mel, tatlo ni admirers. Though puros man residido sa pananaw na, sang una daw malingaw man siya sa ila, pero sang urihi, ginsabada na siya. Kay kun kaisa, magdungan sanda mamisita, budlay, no? So pangalanan lang naton sila kay U, V, kag W. Si U, classmate namon. Si V, boardmate niya, pero sa lain nga eskwelahan nag-eskwela. Kag si W, kasi manuana. Waay siya nagabaton bisita sa iya boarding house, kay ginabawal sang ilang landlady. Si U, sa school sanda nag-istorya, kung vakante namon. Kung Sabado sa hapon, nga waay na kami klase,
Tuya sanda ni V nagakitaay sa balay sang amiga ni Mel. Kung magpauli ta na kung weekend, amo na ang pagpamisita ni W sa ilabalay. Sunday afternoon. Nagabot na sa isa katuig ang pagpangaluyag sang tatlo, kagwaay paginta ng it na pilian. Nagapabulig sa akon kapili, pero hambal ko, personal mo na iya. Hindi ako pagdamaya ka inyo nga love affair. Ako ang magpili, kag ako ang basulon mo sa urihe, kung mag-away-away ka mo, ay hindi kita kung mag-intra karang inyo. Sang isa ka adlaw, last day of work namon, kay masem break ron, ginsugat ni Mel si V, amon nga boardmate, kay daw nasunaran na ron ang kinaiya kag pamatasan. Kagwaay na siya dayon mag-entertain sa ilaniyo kag W. Karon, ang duha na misita sa ilabalay, nagkita ay sanda. Una si Yu na misita at 1:30 p.m. Sunday, kag nag-abot man si W at 2:30 p.m. the same day. Hindi pa si Yu gusto nga i-stop ang friendship nila, kag naglisensya na lang mapauli, kay nag-abot si W, so nag-giveaway siya. Si W tana, tama gid ka hesitant, hindi man gusto mag-stop ka pamisita, maskin ginprangka ron ni Mel kahambal. Kay sem break ko no, nga may panahon siya makabisita, anyway, nag-eskwela pa sila. Hindi pa man subong, kung makatapos ugaling sila, kag may obra na. Nahasol si Mel, naglibog ang huna-huna sini. Nagbakasyon siya sa Manila, kay tuya iya magulang nagatrabaho nga nagapaeskwela ka na. Ang purpose, mas-seek advice sa magulang, kay basi ipatransfer ta na pag-eskwela. Nagsugot ang magulang, kag sila na lang ni V ang nagasulatay, kag long distance call kun kaisa. Solve ang problema sa pagsinabad ni U kag W. Tita Regine kadasigid sang pagbadbad sang panahon. Sang manag-graduate na si Mel sa kolehiyo, nakamonitor siya sa iya amiga nga may ginaupod-upod nga girl, si V. Nangusisa siya kay V kung daw ano ka matuod. Nag-deny si V, pero hindi magpati si Mel. Gusto siya makipag-break para hindi na siya mag-asa pa. Masakit gid unta sa iya buot, kay first love na abi si V, pero ay siya sing may mahimo, kundi makig-break. Tungod na frustrate si Mel, why na siya magnobyo-nobyo pa, nga sa kadugayon sang ila relasyon, masakitan lang siya. Nagman-hater siya. Gani, para malimta na si V, nag-join siya sa church choir, kag nagapangamuyo, nga malimta na gid si V. Ginaistorya na si Lord, parte sang masakit ni ginbatsyag na, she was really wounded and asked the Lord to heal her heartache. Maayo, kay after a month, kawaay na sila communication ni V, nagbalik ang iya kapagsik, kag kalipay, sa grupo sang choir. Iya na batyagan ang pag-heal ni Lord, sang ginsuprer na nga heartache. She said, "Why gid man sang imposible sa gahom ni Lord nga natambalan ang masakit ko nga balatyagon." From Our Daily Bread, as I struggled to calm my thoughts, I heard a song playing on the radio. The song expressed not just the anguish of betrayal, but also a profound longing for change and healing in the person who'd caused harm. Tears filled my eyes as I soaked in the haunting ballad, giving voice to my own deepest longings. Love must be sincere. The Apostle Paul wrote in Romans 12 verses 9 to 21, a reminder that not all that passes for love is genuine. Yet, ang deepest longings ang aton nga heart is to know real love. Love that isn't self-serving or manipulative, but compassionate and self-giving love that's not a fear-driven need for control. A joyful commitment to each other's well-being. Kagamuin na ang maayo nga balita, the gospel. Because of Jesus, we can finally know and share a love we can trust, a love that will never cause us harm.
To live in His love is to be free. Nevertheless, nagmalipayan si Mel sa grupo sang church choir. In addition, tita, ang kabatch ko, nag-graduate sa high school nga si Elda, nagbuang-buang, naloka di amor sa nahibaluan na, nga nagpakasal itlain nga babae, ang nobyo na, nga nagpasarig, nga pakaslan siya kung makakita runtana sang trabaho. Naka-live-in na sila sa city for 3 months, while nag-apply pa ang yaka-live-in sa trabaho. Nagadala na siya sa isa ka bulan sang mapikuta ang ka-live-in na sa isa ka empleyada sa kompanya nga nasudlan na katrabaho. Daw mapatay si Elda ka konsumisyon. Nag-attempt siya nga hulugon ng fetus sa iya nga tiyan, kag magpakamatay man siya, magpaipit sa sarakyan. One night, nahasol si nanay ni Elda. Hindi siya makaturog. Ang iya huna-huna, tuya kay Elda. Gani, ginbisitahan na si Elda sa city, kag amuto nga adlaw, gintalana ni Elda nga hulugon unta ang fetus, kag magpaipit siya sa sarakyan. Maayo lang kay naabutan sa iya nga nanay, kag wa ay madayon ang malain nga buko niya. Nagahiribion siya pag abot ni nanay na, kag ginusisa siya. Nagtugaan siya sa matuod sa iya nanay, kag ginlaygayan siya. Nasanto anghel siya sang iya nga nanay, kag ginatipan siya, ginpabulong, kag ginparehab. Tapos, gindara ni nanay na pauli sa uma para maitandiran tana kag ang iya ginadala nga bata. Daw ginpaiguan man sang Ginoo nga ang iya bayaw nangita sang kaupod nga magtudlo sang religion sa school kay nag-abroad ang iya nga upod. Iya gindawat ang offer kag nawili siya sa mga kabataan sa ilang nga class sa religion. Kag nag-amat-amat balik sa normal ang iya pang-isip. Nagmatutom siya nga katikista kag nagdugang ang iya pagkadebotada sa pagserbisyo sa aton makagagahom. Pagpanganak niya, ginatipan sang iya nanay ang bata, samtang si Elda nagpadayon kapanudlo sa kabataan. Ang gamay niya nga allowance from the church, ginabakal niya sang gatas, kag tama naman kapalangga ang iya anak. Pagduha ka tuig sang bata, may lalaki nga miyembro sang Knights of Columbus nga naluyag sa iya. Nagaprangka si Elda nga hindi rugitan na magpamana sa iya na agihan nga kasakit nga waay ta na pag-unungi sang tatay sang anak niya. Pero ang lalaki nagpasarig nga residido gid ta na mga sawa kay Elda kag iya kabigo ng bata nga ila tunay nga anak ni Elda. Nagabot pa sa isa ka tuig ang pag-obserba ni Elda kung sinsiro gid ang lalaki sa iya nga ginpangako. Waay ta na magpadali-dali kay basi ma-frustrate naman siya. Ang lalaki nagsugod ron kapangagad pagbulig sang obra sa ila uma, nagasag-ob sang tubig sa bubon, kag tuwang-tuwangon kada hapon, nagapangahoy sang inugatong, kag kaisa magpauli sa ila balay kon hapon. Sang urihi, do na develop man ang gugma ni Elda, kag pag-abot sang June, nagpakasal sanda. Tita Regine, hasta lang anay kita diya. Salamat sa imong pagbasa, kagabay pa nga may nakutlo man nga leksyon ang mga nagapamati isubong. Mabuhay ang KLP, and I hope the Lord will always guide us when we are confused, strengthen us when we are weak, comfort us when we are tired, and give us the light of the Holy Spirit when we are in darkness. May God develop in you and your family a trustworthy love. With love and devotion, in B, sang Iloilo Province. In B, thank you so much. In the end, may forever. In the end, may ikalawang gloria. And in the end, love would always prevail. Kanami lang gid, no? We love because love, or God, loved us first. Thank you sa imo, Inbi. And kamudira mga kabombo, I am waiting for your stories para mabasa to diri on air. So palihog, i-email na ina ang mga ginpang sulat ninyo ng mga istorya sa bombo_iloilo at bomboradio.info or sulaton sa gihapon ng inyong mga istorya, pwede gid
Ipadala nyo lang dayon sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Balikay kita boss, maraming salamat sa inyo. Magasunod na mga dramas every afternoon diri sa Bombo Radio Iloilo, Tuyang Ermitania Provincial Jail, kag Dear Diary. See you tomorrow sa gihapon ni ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.